ating mga sarili para sa pambansang awit at dasal. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, ewas ang sinangalan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Upang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nanagang tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinagang tulad awit sa kayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagkikinig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. Kasama ko po ngayon si John Lester Quieres. Tulad ko ay isa rin po siyang katutubong dumagat mula naman po sa bayan ng General Macar, Quezon. Si John po ang mamumuno ng dasal. Salamat, Apple, at magandang araw po sa ating lahat. Bago po tayo magsimula ay ihanda po natin ang ating sarili at mag-alay po tayo ng isang panalangin malaya po na mag-antanda ng krus ang lahat. Makadepet, salamat po sa bagong araw na pinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa araw na ito na kami ay iyong pinagtipon sa isang gawain at layunin. Salamat din po sa presensya ng bawat isa at sa pagbibigay ng oras at upang mayayos ang ganitong gawain sa kabila ng kinakaharap na pandemya. Dinadalangin po namin na sana ang bawat isa ay nasa mabuting kalagayan at malayo sa anumang uri ng kapahamakan. Sana po sa gagawin ito ay maging makabuluhan sa bawat isa at ang kung anumang malaman namin matutunan ay maisagawa at maibahagi sa aming kapwa, lalong higit sa aming mga kapwa. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Makadepet na ating Diyos. Amen. Maraming salamat, John, sa maganda at makahulugang panalangin. Para sa ating pambungad na salita, narito po at pakinggan po natin si Professor Flora C. Arellano. Magandang umaga po, Professor. Magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat, sa ating mga speakers, kay Victoria Tauli Corpus, kay Commissioner Jennifer, kay Director Mary Lurie Victor, kay Lito Tubag Hugatan, kay Ma'am Chita Sulan, kay sa ating ChildFund Philippines Marlene Floresca at Chris Jobet Garcia, kay Dato Caleb Tigkil Siyawan ng Magpep, sa ating mga IP participants, sa ating mga network members, sa ating mga guests, and to all viewers sa FB Live, isang warm welcome and good day to everyone. Our webinar on the Indigenous Peoples is in celebration of the National IP Month, a joint undertaking of INET Philippines and ChildFund Philippines.
1995 was the beginning of the decade of the indigenous peoples, where the main objective is strengthening international cooperation for the solution of problems faced by indigenous peoples, especially in areas of human rights, the environment, development, education, and health. We have legal mandates, both international and national. But then our indigenous peoples remain to be marginalized, excluded, and represent the poorest populations in the country, facing multiple challenges today. The state, subject to the provisions of this constitution, the Philippine Constitution, and other national development policies and programs, say that it shall protect the rights of the indigenous cultural communities to their ancestral lands, to ensure their economic, social, and cultural well-being. But then, these good provisions of the Constitution are not fully implemented. An example of this is the development aggression by external groups or companies, causing displacement of the indigenous peoples' communities from their ancestral lands by force and deception, where their human rights are grossly violated. These are happening in many parts of the country where our indigenous peoples are really displaced. Coming from an educationist perspective, we need to acknowledge the distinct culture and languages of the IPs that enrich our cultural heritage, that deserve to be protected as vehicles of culture and identity. We need to promote the rights of the IPs to self-determination and recognition of their cultural identity, including the right to learn and the right to use their own language. To promote also within the education curriculum the use of materials that reflect the history of our indigenous peoples, the culture and contemporary lifestyles of the IPs, and that recognize their knowledge, skills, values, and beliefs. According to the United Nations, 2022 until 2032 would be the International Declaration of Indigenous Languages to be led by UNESCO. Partnership has to be sought by us to integrate in our programs this upcoming declaration. Let us engage in this advocacy and protect the rights of indigenous communities. Land is life, ang yuta ay buhay. As a message from a pangat from Kalinga, a hero named Makliing Dulag, he says, land is sacred, land is beloved, from its womb springs our life. Makliing Dulag. So probably our speakers would really give us more enlightenment on the situation and context of our indigenous peoples communities. So let's hear from them. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang ating mga katutubong Pilipino. Thank you very much. Maraming salamat po, Professor Arellano, sa inyong welcoming message. Ako po ay sadyang natutuwa na kami kasama ng mga kapwa ko bata at kabataang katutubo at lumad ay nabibigyan ng panahon sa ganitong talakayan. Ang susunod po nating tagapagsalita ay mula sa Kidapawan City, North Cotabato. Siya po ang Commissioner ng National Commission on Indigenous People for Central Mindanao. Bukod po dito ay nagawaran po siya ng iba't ibang awards tulad ng Dangal ng Bayan bilang natatanging Filipinang nagtatanggol sa karapatan ng mga katutubo noong 2019. Big Kiss Kabataan Achievers Award at Outstanding IP Woman of the Philippines noong 2018. Gawad Filipino, Outstanding IP Rights Advocate 2017.
Philippine Honorable Queens Empowered Women Awardee 2017, Gawad Sulo Awards, Outstanding IP Advocate noong 2016. Nagsilbi po siya sa Malacanang, sa House of Representatives at sa Tribal Office sa Kidapawan City. Siya po ay nagtapos ng Bachelor of Laws mula sa Philippine College of Criminology, Manila Law College, Mindanao Bridging Leadership Program mula sa Asian Institute of Management at kalahok sa Climate Reality Leadership Training sa Atlanta, Georgia noong 2019. Atin pong pakinggan si Bay Jennifer Limpayan Sibuglas, Juris Doctor at isang Manobo Princess sa kanyang pagbabahagi ukol sa enforcing the laws that uphold and protect the education rights of indigenous people. Magandang umaga po. Mapiansalam kaniyo langon. Naririnig po ako? Yes, ma'am. Naririnig po. Ayan. Okay. To all esteemed workers from the academe, to my fellow respected and beloved public servants under the Open Government Partnership Framework, ladies and gentlemen, at sa aking mga kapwa at kapatid ng mga katutubo na andito po ngayon, si Tubag, si uncle ko, si Anggam Shawan na from Magpet, si Ma'am Tawili, at the same time ang kasamahan ko po sa NCIP na si Sir Donato. Ayan po, isang maligayang pagdiriwang ng buwan ng mga katutubo. So again, good morning to everyone. Pasensya na kasi yung net ko mahina. Ever since na nagkaroon ng bagyo, talagang hindi na siya naiintindihan. Sobrang fluctuating yung aking signal. But then again, hindi ako makapag-hindi kay Ma'am Flora. Kasama kasi kami sa OGP. At yun yung lagi namin sinasabi na bawal humindi pagdating sa samahan. Anyways, pagpatuloy ko na Salamat po. Ma'am Flora, yeah, it's nice to see you again. Ayan. For those of you who are not aware, at saka sa mga nanood din pala, good morning and happy IP month to all. So for those who are not aware that October is a month of celebration, alam po natin, yun na nabanggit kanina ni Ma'am Flora na may declaration at the same time under the presidential proclamation of then former President Gloria Macapagal Arroyo, she declared yung PP 1906 in October 5 of 2009, declaring it a Indigenous Peoples Month, no? Yung October natin. So, ayan po. At the same time, it is a celebration not just for the National Commission on Indigenous Peoples, but at the same time, it's a celebration of the entire Indigenous peoples all over the country. Bakit po? Ito ay sa kadahilanan na for the longest time, ang mga katutubong Pilipino ay talagang napakarami po na suliranin at mga mithiin na hindi po nila ito na nararating o hindi po nila ito natatanggap galing sa gobyerno. But because of itong social legislation na tinatawag natin Indigenous Peoples' Rights Act of 1997, actually it is a landmark law to address the depressed plight of our indigenous peoples of the country. So, ayan po, since then, annually, nagsa-celebrate na kami ng IPRA Thanksgiving. So, this year, it would be our 23rd commemoration of the Indigenous Peoples' Rights Act. And then, ngayong taon, we actually have a theme. Ang theme natin para sa taong ito ay Correcting Historical Injustices for the Indigenous Rights and Welfare. So ayan po, sa Tagalog o sa Pilipino, ito po ay pagwawasto ng makasaysayang kawalan ng katarungan sa katutubong karapatan at kapakanan. Ayan. And then, this is also in compliance also sa ating Department of Education na issued memorandum order number 359 series of 2020 entitled Observance of the National IP Month. So this is ang
pinapag-utos ngayon ng department. It is to enjoin all schools and district offices to observe the National Indigenous Peoples Month from October 1 to 31, 2020 through activities. Ayan. Moreover, the celebration shall foster and nurture among learners, teachers, and non-learning personnel greater awareness and appreciation of the IP cultural heritage and history. Ito naman, nakaangkla naman ito dun sa DepEd Order natin 62, series of 2011. Ayan, observance this year, ang theme naman ng DepEd is hamon ng pandemya ating harapin, gabay ang katutubong karunungan at giting. Ayan. So ang highlights naman ito, yung sinasabi nating indigenous knowledge, systems and practices in facing the crisis. So yung mga schools natin and district offices are enjoined to conduct appropriate and relevant activities but with utmost consideration on the pandemic situations. So syempre, andyan yung sinasabi natin, observing yung ating mga protocols, ano? So today, it is an honor and a pleasure to be with my friends from the Education Network to present the additional more laws that uphold and protect the education rights of the IPs, especially during this month and during this pandemic also, where it is our main objective, especially of the National Commission on Indigenous Peoples, to raise public awareness on the existence and contribution of the Indigenous peoples in nation building. Okay, ayan. So, eto na. Let me start. Okay, next slide, please. Next slide, please. Ayan, yung title, sige, yung title ng aking presentation is Enforcing the Laws that Uphold. Ayan, next slide na pala. Anyways, ayan, yung topics natin. First is, of course, the state of indigenous education. And then, next natin is yung persistent issues in IP education. Next would be IP learners and digital literacy. And lastly would be the laws and NCIP programs on education. Next slide, please. Ma'am Michelle, next slide, please. Ayan. We all know, at wait lang. Okay. Tuloy ko na lang. We all know that we have 133 indigenous groups in the country, scattered ito in more than 52 provinces, ano, nationwide. May iba't ibang kultura, iba't ibang pananamit, iba't ibang pananalita, at sa iba't ibang lupang ninuno ko sila mahanap. Ayan. Next slide, please. Ito po yung mandato ng National Commission on Indigenous Peoples na pagsilbihan po ang ating 133 ethnic groups in the country. So ngayon po, meron po tayong identified na 41% belonging to the zero ages, no? From 0 to 14 years old, and then 56% naman belong to the 15 years old to 64 na age group. Next slide, please. Ayan. Ang educational attainment naman natin, makikita natin dito, no, sa slide na ito, na meron tayong 46% na elementary, tapos 19% belongs to the secondary education. Yung 18% naman natin ng IP population ay wala pong edukasyon. Yung 7% po ay college undergraduate, at yung 2% po ay college graduate, and 0.46 po ay hindi po nakapost. Ayan, may postgraduate po. Next slide, please. Ayan, etong next slide ko, etong access to inclusive education. Ito ay nagpapasalamat talaga ako at ito ay na-share ko during the shared presentation ko. At ito po ay shinare po sa akin ng aking mga ka-friendship po sa INET. So maraming salamat po ulit, Ma'am Flor.
at sa mga bumubuo ng init. Ayan. So ano ba itong Access to Inclusive Education of Australian Aid, Department of Education, sa ARMM, Education Pathways to Peace in Mindanao in April 4 of 2016. Ang sinasabi dito, sa ARMM, there are 2,490 na barangays. Ayan po. However, meron lang tayong 1,730 of which have established schools, while 760 po remain have no elementary schools. Ayan. Of the 760 with no elementary schools, 547 served by schools in adjacent barangays or by a private school within the barangay, and then 213 unserved barangays. At saka no access to any learning facility with projected 45,508 school-age children. Still in Mindanao, next slide please. Next slide please. Yan, still in Mindanao, ano? There are 5 municipalities without secondary high schools, and nakakalungkot po dahil I'm the Central Mindanao Ethnographic Commissioner. So dito sa area ko, merong dalawang areas na wala po tayong secondary high schools. Number 1 dyan, yung Dato Angal, Mitimbang, at saka yung Dato Salibo. Tatlo pala. And then we have also Dato Bla, Sinswat. Sa Basilan naman, meron naman tayong dalawa na mahanap po natin sa Albarca at saka sa Ungkaya, Pukan. And there are also 19 municipalities without senior high school. Ayan. Next slide, please. Ayan. So, in this slide, dito matutunghayan natin at makikita po natin ano ba itong mga persistent issues natin in IP education, both basic and higher education. Okay. Next slide, please. Ayan. The ancestral lands of the IPs have no public school within 5 kilometers or 3 kilometers from their respective boundaries. Ayan. And then the distance and difficulty in going to school. And meron pa tayong mga paaralan ngayon na kailangan lalakarin mo pa ng ilang bundok at kailangan mo pang tumawid ng ilang sapa. Ano? So, nangyayari pa rin po yan hanggang sa ngayon. And then we also have no access to rural roads and infrastructure. Next slide, please. Ikaw kasi pinag baka marinig. Kaya Bayzen. I think Bayzen is having technical difficulties. Lahat ng mga nanonood, pagpasensyahan nyo na po. Talaga mahirap yung signal ko ngayon dito at nag-overheat na yata itong cellphone ko. But anyways, I'd like to continue po. Ano po ba yung mga persistent issues natin, no, sa ating basic and higher education? Pangalawa na slide dito, makikita natin yung inadequate competency and proficiency of teachers. Ayan, and then we also have lack of commitment among teachers. Kaya nga,
ini-encourage namin na yung ating mga teacher sana ay manggagaling din po yung nakapagtapos at manggagaling po rin sa community dahil sila rin po talaga yung nakakaintindi kung ano po ang kultura at anong pong mga pamamaraan para po ay mapabilis na maintindihan ng ating mga estudyante, ng mga katutubo, ang mga leksyon po. Ayan. Next slide, please. Next slide, please. Next slide, please. Isa rin pong concern natin dito, yung mga teachers din natin, hirap na hirap din po dahil they will have to also travel from their respective homes or their localities papunta po sa mga areas ng mga paaralan ng mga ating mga katutubo na napakalayo rin po sa kanila ang area po ng mga paaralan at pareho po ng mga estudyante natin mga katutubo ay kailangan din po nila umakyat ng ilang kilometro at tumawid rin po ng ilang sapa para makarating po ang paaralan at ang mga estudyante. Next slide, please. Tutuloy ko na lang po. Ay, next slide sana. Ayan. Ano pa ba mga problema natin sa ating mga areas? Of course, pagpatuloy ko lang po, yung ating sinasabi na Hello po, Jen. Are you still there? Let's just wait po for a couple of minutes or seconds. Sana makabalik agad si Jen. Jennifer? I'm Jennifer. Hello, ma'am. Are you still there? Ma'am Bay Jennifer. Habang hinintay po natin si Ma'am Bay Jennifer, ako po ay nagulat na marami rin po palang walang elementary school dito sa ating rehiyon. Hello? Yes, is this Jen? Hello, Ma'am Flor? Jen, you can continue na po. Yes, ma'am. Yes, Commissioner. Ayan, okay. Etong slide naman niya ito, pasensya na po talaga dahil talaga nawawala yung aking signal dito since nung bagyo. Anyways, tuloy ko lang Ma'am Flor at sa mga nanonood. So eto sa ARMM na to, o sa BARM ngayon, ito yung may sinasabing armed conflict. Ngayon, meron tayong mga, lalo na sa Kuya, sa UP Maguindanao na meron tayong mga
Kiwis doon. Pangalawang beses na ito na nagkaroon ng conflict and they had to evacuate, of course, from their respective homes or ancestral domain dun sa evacuation center. So dahil nito, nagkakaroon din ng absenteeism for work at saka sa school na rin. And then, ito rin po, may other reasons, yung early marriage, no school records, tapos housekeeping, and then yun, yung sinasabi kong migration and displacement. Ayan, next slide please. Ngayon naman, sa IP learners naman at saka sa digital literacy, ito rin yung mga struggles sa mga IP students natin during COVID-19. Number one dyan, yung access natin to gadgets. Kasi alam naman po natin na karamihan po sa atin, mga katutubong Pilipino at katutubong pamilya, ay wala po talagang mga gadgets. Kasi bakit? Of course, dahil sa poor living condition, kailangan nila bumili ng load para magkaroon ng internet data. And then second dyan, of course, yung lack of education among IP parents, especially in using new technologies. Alam natin na karamihan ng mga parents natin hindi naman talaga nakapagtapos. Kung nakapag-aral man ay hindi rin po talaga nakapagtapos. At karamihan din po dyan ay hindi rin po marurunong talaga na gumamit po ng cellphone. Dahil of course yung karamihan sa kanila ay nasa edad na rin na yung kanina na binabanggit ko, yung 56% of our IP population ang yung nakapag-aral po. Tuloy ko lang ba, Ma'am Flor? Yes po, tuloy nyo lang. Hello? Tuloy nyo lang, Commissioner. Yes, ma'am. Tuloy lang po. Beijen. Beijen. Ma'am Bay, are you still there? Tama po yung discuss ni Beijen, ano, yung Ma'am Bay, are you still there? Ito po ba? Naririnig ba ako at saka nakikita po ba ako? yes po, ma'am. Thank you po. Andito pa po ako. Nakikita ba ako? Naririnig ba ako at saka nakikita po ba ako? Yes po, ma'am. Thank you po. Andito pa po ako. Nakikita ba ako? Naririnig ba ako at saka nakikita po ba ako? Yes po. Ayan. Andito pa po ako. Nakikita ba ako? Naririnig ba ako at saka nakikita po ba ako? Next slide, please. Ayan. Andito pa po ako. Nakikita ba ako? Next slide, please. Ayan. I guess we have to help Beijen. We can read for the PowerPoint for her. Yes, Beijen, are you okay now? Ma'am, we can read for the PowerPoint for you. And then later on in the... Hello? Yes, ma'am. Sige po, ma'am. Ma'am Flor?
Po, you may Okay. continue. Sige po, Ma'am Flor, can you just read mo talaga? Okay. Problematic yung signal ko. Sige po. Ma'am Flora. Sige. Okay. IP's ancestral lands are located in rural or far-flung areas. And then teachers' difficulties in bringing the modules and the learning materials. Laws and NCIP programs on education to empower IPs. And these are the laws. The Indigenous Peoples Right Act 8371 or the IPRA, an act to recognize, protect, and promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples, creating a national commission on indigenous peoples, establishing implementing mechanisms, appropriating funds therefore and for other purposes. And then on Section 21 of Chapter 5, Social Justice and Human Rights, equal protection and non-discrimination of ICCS and indigenous peoples. It shall extend to them the same employment rights, opportunities, basic services, educational and other rights and privileges available to every member of the society. Accordingly, the state shall likewise ensure that the employment of any form of force or coercion against ICCS and IPs shall be dealt with by law. And then Section 25 on basic services, the ICCS, IPs have the right to special measures for the immediate, effective, and continuing improvement of their economic and social conditions, including in the areas of employment, vocational training, and retraining, housing, sanitation, health, and social security. Particular attention shall be paid to the rights and special needs of IP women, elderly, youth, children, and differently abled persons. Accordingly, the state shall guarantee the right of ICCS, IPs to government's basic services, which shall include but not limited to water and electrical facilities, education, health, and infrastructure. Section 27 on children and youth, the vital role of the children and youth, ICCS, IPs in nation building, and shall promote and protect their physical, moral, spiritual, intellectual, and social well-being. Towards this end, the state shall support all government programs intended for the development and rearing of the children and youth of ICCS, IPs for civic efficiency and establish such mechanism as may be necessary for the protection of the rights of the IP children and youth. Section 28 has something to do with integrated system of education, wherein it shall provide the complete, adequate, and integrated system of education relevant to the needs of the children and the young people of ICCS and IPs. Next slide. Department Order Number 62, Series of 2011, adopting the National Indigenous Framework, adopting the National Indigenous Education Policy Framework. So probably I may not read it, the whole provisions, but it has something to do with the policy framework to be an instrument for promoting shared accountability, continuous dialogue, engagement, and partnership among government, IP communities, civil society, and other education stakeholders. Recognizing education as a necessary means to realize other human rights and fundamental freedoms, the Department of Education urges the strengthening of its policy on IP education and develop and implement an IP education program, which is rights-based approach, which gives primary importance to the principles of participation, inclusion, and empowerment. Next slide. Department Order Number 62, Series 2011. So it has something to do with the previous, no? Adopting the Indigenous Peoples Education Policy Framework.
Next slide, please. Number 32, Series 2015. Pursuant to this order, it has something to do with recognizing the right of indigenous peoples to basic education that is culturally rooted and responsive. The IPED curriculum framework seeks to provide guidance to schools and other education programs, both public and private, as they engage with indigenous communities in localizing, indigenizing, enhancing the K-12 curriculum based on their respective educational and social context. Next slide. So continuation, fundamental to IPED is establishing institutionalized partnership between IP communities and the respective schools, learning programs which serve them. This is to be pursued through the sustainable community engagement, which guarantees the meaningful participation of indigenous communities in the inclusion of their indigenous knowledge systems and practices and indigenous learning systems in the basic education curriculum. The continuous process of community engagement and refinement of the IPED curriculum at the school community level actualizes the DepEd's commitment to the attainment of the above-mentioned right of indigenous peoples to education. The IPED curriculum framework was formulated based on inputs from a series of consultations conducted by DepEd with the Indigenous Peoples Education Office, with community leaders, elders, leaders, and implementers of community-based IPED initiatives. Next slide. Next slide, please. Wala ka pa ba, Comgen? NCIP Education and Advocacy Services for the IPs. Ito yung mga programs ng NCIP, yung Educational Assistance Program, meron ding merit-based scholarship, at meron ding support and advocacy programs. Next slide. Kaugnay nung NCIP continuing discussion points with DepEd. Ito po yung ilang mga evidences. At isa dito yung convening and strengthening ng TWG on Indigenous Peoples Education and institutionalization of concerns. Ayan po. Mamaya siguro it will be further discussed by Director Louis Victor. And then education policy, IP education policy and program review, evaluation and implementation of MOU that was signed on June 27, 2013, but expired already after 2 years. Ito yung Indigenous Peoples Month. Ito na nga po yung celebration ng IPRA at 23 from October 1 to 31, 2020. Na ang tema ay correcting historical injustices against the IPs. IPs rights and welfare. Ayan po ang ating commissioner, si Commissioner Jennifer Pia Limpayan Sibuglas. Yan po ang ating consistent at tagapagtanggol ng ating mga IP, ng ating mga IPs, hindi lang sa Central Mindanao, maging sa iba't ibang bahagi tulad ng Cordillera at iba pang mga tribong Pilipino. Maraming salamat po, Ma'am Jennifer Pia Limpayan Sibuglas. Maraming salamat, Bay Jennifer Lingayan Sibuglas. Marami po akong natutunan mula sa sinabi mo, ma'am. Tama po kayo, Bay Jennifer, naranasan rin po namin ang mga balakid na nabanggit ninyo sa inyong presentasyon, tulad ng internet connection. Hindi po lahat ay may gadgets to access learning, at ang conflict po na naririto lamang sa aming bakuran dito sa OP. From NICP, ang susunod po NCIP rather, ang susunod po nating ay mula sa Department of Education, Indigenous Peoples Education Office. Hails from Benguet Province and is of Kankanaey and Visayan parentage.
Mula po noong 1998 ay aktibo na siya sa community-based education initiatives for indigenous communities at kasama ang mga support groups ay napagtipay nila ang kapasidad ng community learning facilitators. In 2011, she was invited to be part of technical assistant team to assist the Department of Education o DepEd in implementing the Philippines response to indigenous peoples and Muslim education o PRIME program na may layuning paigtingin pa at palawakin ang institutional awareness and response to the needs and concerns of indigenous and Muslim learners. Nagsilbi po siya ng 2 taon sa DepEd Cordillera Administrative Region. With the commencement of DepEd's Indigenous Peoples Education Program in 2013, Ms. Victor was requested to provide technical assistance to the Indigenous Peoples Education Office o IPSEO as a consultant. She is presently a senior technical assistant with this office. Ate Lori, welcome to the webinar. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pagkakataon na makasama ang lahat sa mga organizers po at ang inyong mga network, sa ibang government agencies po kasama ang NCIP, ang ating mga pamayanan na nakikinig din po ngayon, yung ating mga viewers po sa Facebook, isang mainit na pagbati po sa ating pagdiriwang ng pambansang buwan ng mga katutubo. Sisimulan ko lang po ang pag-share ng aking ibabahagi. Nakikita na po ba? Yes, ma'am. Nakikita na po. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Flor. Salamat po. Salamat po. Para sa araw na ito po, para sa ating pagkikita, baka makakatulong po na iugnay ko doon sa naunang naibahagi ng ating commissioner po, si Commissioner Jennifer Siboglas. Malaking tulong po na nagbigay po siya ng konteksto ng ating isinasagawa sa katutubong edukasyon at lagi nga po nating inaalala na ang usapin po ng katutubong edukasyon ay isang pambansang advokasya ng mga katutubong pamayanan. Magandang maalala po natin saan ba nanggaling ang IP education, kahit mabilis lang po para makita din natin yung daloy itong nakaraang mga taon. Maalala po natin na marami sa lahat siguro ng usaping katutubo po ay nagagaling sa ilang mga nangyari sa ating kasaysayan. Halimbawa, ang paghihiwalay ng ilang mga grupo, para bang may pananaw po na may ibang mga grupo sa Pilipinas na tinitignan po na mas mababa kumpara sa iba. At nadala po ito sa pagdaloy ng panahon. Kaya po parang nahati po ang pagtingin sa atin. No? Merong mga grupo, halimbawa magtataka tayo, bakit po may ibang mga grupo na kabilang sa tinatawag na indigenous people sa ngayon? Dati po ang tawag ay cultural minorities, no? Iba-iba yung mga katawagan. Bakit may ibang grupo na kabilang doon, may iba naman na hindi? Makikita po natin ito bilang isang sugat na dala ng ating kasaysayan. At yun nga po, ang mga katutubong pamayanan ang siyang mga tinuring na mga wild or pagan cultures. At ang isang nakakalungkot po ay sa pagdaloy po ng panahon, pati po ang ating mga ahensya, no? ang mismong pamamahala ng pamahalaan ay naapektuhan ng ganitong pananaw. Ang isa pang sugat po na naranasan po natin ay kung paano parang naghiwalay o nagkaroon ng barrier po ba o ng paghihiwalay ng mas nakababatang henerasyon sa mga nakatatanda. Nararamdaman po ito sa mga pamayanan na parang ang mga kabataan hindi na minsan nakikinig o nagre-respeto sa mga nakatatanda dahil nga po sa pananaw na ang mundo ng mga nakatatanda ay mas mababa o mas inferior kaysa daw sa panahon ng mga kabataan. At kasama po dito yung pagkakaroon din ng mababang pagtingin sa sarili ng mga katutubong
mga katutubo, lalo na po ang mga kabataan, na ang nangyayari po hindi na kinikilala ang sariling pagkakakilanlan bilang isang katutubo. Isa din ito sa mga sugat na nararanasan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kinikilala po natin na ang paaralan ay naging daluyan ng mga sugat na ito. Isang pinakamalaking o pinakamalaking sugat po na dumaloy sa ating mga paaralan ay yung diskriminasyon. Nararanasan po ito kahit ngayon nandyan pa rin po siya. Nandoon din po ang pagsasantabi ng katutubong pagkakakilanlan at yung pagtalakay po ng kultura na mababaw. Kung pinag-uusapan man po ang katutubong kultura, medyo mababaw po ito na tinatalakay. Kaya ang ating sistema ng edukasyon po ay naging daluyan din po ng mga sugat ng kasaysayan na ito. Ngayon, ang ating mga pamayanan po ay nagtaguyod po ng iba't ibang pamamaraan, tinaguyod po nila ang advokasya para sa edukasyon at sa pagdaloy po ng panahon, lalo na po nitong 2000 hanggang 2010, mas napino po at mas naging buo ang pananaw ng maraming pamayanan tungkol sa tinatawag po natin ngayon na katutubong edukasyon. At kanilang sinabi na sana, parang wala namang problema sa edukasyon hindi naman edukasyon ang issue. Pero sana kung papasok man sa eskwelahan ang mga katutubong kabataan, sana nagpapatuloy ang kanilang pagiging nakaugat sa kultura, sa lupaing ninuno at sa katutubong kaalaman at pagkatuto o IKSPs. Sana lumalago sila o lumalaki na malinaw ang pagkakakilanlan bilang katutubo. Patuloy sana ang kanilang paninindigan na harapin ang mga usapin ng pamayanan. Sana maisabuhay nila ang pampamayanang pagpapasya o self-determination at sana sila ay malay na sila ay tagapagmana ng pangkulturang kalinangan o cultural heritage at sila rin ay magiging elder ng susunod na mga henerasyon. So, ibig sabihin, ito sana ang nangyayari sa ating mga kabataan. Pag pumapasok sa eskwelahan. Pero nitong mga nakaraang dekada, before 2000 lalo na, kitang-kita po na parang hindi ganito ang nangyayari. Bagkus yung mas malalim na mga sugat na nabanggit po kanina. Muli tinaguyod ng ating mga pamayanan ang advokasya at nakatulong po na nagkaroon ng mga batas na nabanggit po ng ating commissioner kanina na siyang nakapagbigay ng legal na batayan para sa pagtataguyod po ng mga karapatan ng mga katutubo, kasama na po yung tinatawag natin ngayon na IP education. Kaya po noong 2008 hanggang 2010, nagkaroon po ng pagkakataon na magdialogo ang DepEd at ang mga katutubong pamayanan. Kung maalala po natin, at ito ang isang naging mahalagang ambag ng ating mga civil society groups, naalala ko po aktibo dito ang INET, paano po magdialogo ang DepEd at ang mga katutubong pamayanan. So 2 taon po ng mga konsultasyon ang sinagawa. Bahagi po ito ng BESRA, Basic Education Sector Reform Agenda noong mga panahon na yon, na dapat maging malinaw sana ang sinasabi na IP education. So, muli galing ito sa pagkilos ng mga pamayanan, pero dahan-dahan pumapasok na po siya sa agenda ng DepEd. Nagsanib po o nagkaroon ng dialogo at nagsanib po ang pananaw at nagbunga ng pulisiya ang dialogo po na ito at ito na po yung naibahagi po kanina na DO62 series of 2011. At ang isang tinataguyod po nito ay ang edukasyong nakaugat sa katutubong kultura at ang pagkakaroon ng programa sa katutubong edukasyon sa ating national education system sa DepEd. Sa DepEd order po, malinaw na sinasabi na ito ay isang hakbang upang kilalanin ang mga kamalian ng nakalipas. Si Brother Armin po, nagkataon po na panahon ni Brother Armin nilagdaan ang DO62, pero panahon po ni Jesly Lapus yung pagkakaroon ng dialogo. At sinasabi po nito na kailangan sana magbago ang pananaw, lalo na ng ating mga educators, at palitan ito ng isang pananaw na pinahihintulutan tayong maging tunay na inklusibo.
Kung maalala po natin, itong mga recent years po, medyo nagiging popular na ang salitang inclusion, no? Pagiging inclusive. At ang sabi pa po, sana makatulong ang DO62 upang matuto po tayo kasama ng mga katutubong pamayanan, hindi lang nagtuturo sa mga katutubong pamayanan. Kaya po ang DO62 ay masasabi po nating isang paglalakbay po ito mahabang lakbayin po ito at ang nakikita po natin mahalaga po na ang batayan nito ay yung pananaw po ng inclusion. Nakalista po dito ang ilang mga mahahalagang policy directions ng DO62. Komprehensibo po ang DO62 sa kanyang saklaw na mga aspeto na kailangang bigyan ng pansin at ito po ang kaibahan na nagkaroon ng comprehensive policy framework. Kasi kung tutuusin naman po, may mga isinagawa ang ating mga DepEd personnel dito mga nakaraang dekada upang isulong ang tinatawag po natin ngayon na IP education. Pero pag nag-retire na po sila, nawawalaan na rin po o namamatay ang kanilang mga inisyatiba dahil wala pong pulisiya na siyang gumagabay sa buong departamento o sa buong national education system. Yun po ang naitulong ng pagkakaroon ng DO62 na nagsimula noong 2011. Kung papansinin po natin, next year, isang dekada na po ang DO62. So ito po ang ilang mga bahagi ng DO62. Ano po? Titignan po natin sila mamaya. Ano po? Ipento ko na lang po kasi kulang tayo sa oras. Upang magsimula po ang programa ng IP education, nangailangan na magbukas ng opisina. Noong 2012 po ito, kailangan ding magkaroon ng malinaw na pondo para sa tinatawag nating IP-Ed at nagkaroon din po ng tinatawag na IP-Ed focal persons, yung may nakatutok, may tao sa central office, sa regional offices at sa division offices na siyang talagang masasabi na contact person at program manager, halimbawa ng programa sa bawat level. Mahalaga po ito dahil hindi natin maitataguyod pag wala po ang mga suporta na ito. Napakahalaga po na magsimula sa pananaw ng inclusion at karapatan. Kaya nung una pa lang, hindi po agad lumarga ang IP-Ed halimbawa sa pagbuo ng libro, ng curriculum. Kailangan po muna mag-level off po muna pagdating sa pananaw. Ano po? So mahalaga po yung usapin ng inclusion at ng karapatan. Kaya nabanggit po ito kanina na ang programang ito ay nakabatay sa rights-based approach na nagbibigay halaga sa mga prinsipyo ng inclusion, participation at empowerment. Kaya ang tanong po ay paano ba isinasagawa ang inclusion? Yun po yung tinitignan natin ngayon. Paano nangyayari ang participation at empowerment? Noong mga unang taon, mahalaga po muna na may maayos na pundasyon. Halimbawa po, hindi ka makakapag-implement po ng curriculum kung hindi muna natin alam kung sino ba ang mga katutubo, ano ba ang pagkaunawa ng ating mga personnel tungkol sa sino ang mga katutubo at nasaan po ang mga IP learners natin. So ang nangyari po, ang bawat division ay nagkaroon ng mapping and baseline muna. Kausap po nila at doon po naging daluyan po ito para makilala po nila ang iba't ibang mga katutubong pamayanan at ang ating mga, ang kanilang mga yung mga leaders po natin at saka elders. Mahalaga din po bilang isang institusyon na nagtatala ng datos ng ating IP learners, kinailangan din po na tignan ang database ng DepEd. Halimbawa, kumusta po pa yung mga ethnicity, yung mga nakalista na mga iba't ibang cultural groups doon? Okay ba ang pagkalista ng mga pangalan ng mga katutubong pamayanan? Nandoon din po yung advokasya na kilalanin ang katutubong pangalan. So kung halimbawa may pamayanan na isang pangalan lang, walang apelyido, sana kinikilala pa rin yun. Nandoon din po ang pagkilala sa katutubong pananampalataya. Pag tinignan po natin ang database ng DepEd, nandoon po yung option na maglagay ng indigenous religion. At nandoon din po yung pagdagdag ng mga wikang katutubo doon sa listahan para sa mother tongue. So ito po yung isa sa mga unang isinagawa. Kasunod po nito, noong pinapadaloy na ito hanggang sa division level, ay ang pagkakaroon po ng pagkilala sa katutubong sistema at struktura ng pamamahala ng ating mga katutubong pamayanan.
Kung dati ang laging kausap ng paaralan o ng division office ay ang barangay captain, ang municipal mayor, ang governor, binuksan po natin sa ating mga kawani ang pagkilala sa indigenous governance systems. Nakilalanin po ang ating mga leaders at maintindihan kung ano ang kanilang role sa pamayanan. Mahalaga din po na pagdaanan po ang proseso ng free, prior, and informed consent bilang isang pagpapatuloy po na proseso, hindi lang po bilang isang parang one-shot na proseso, kundi dapat nagpapatuloy ito. Kaya mahalaga po talaga yung usapin ng dialogo. At itong mga napapag-usapan po sa dialogo ay siyang naitatala sa tinatawag po nating IP-Ed framework na sinasagawa po sa mga divisions. Upang maitulak po ang usapin ng pantay-pantay na pagkilala at pagrespeto din po sa kultura ng mga katutubong pamayanan, naglabas po ng pulisiya sa kung paano gamitin ang mga materyales, lalo na pag nasa klase, ano po yung mga do's and don'ts, ano ang pwede at hindi pwede, yung mga bawal, o anong pwedeng, alin sa mga IKSPs ang maaring ituro, yung mga ganun po ba, lumabas po ito sa DO 51, series of 2014. Ito po yung pagbasbas sa DO 21 po noong 2014. Mahalaga din po sa IP-Ed program yung tinatawag na participatory program planning, budgeting, implementation, and assessment. Kung titignan po yung pamamahala ng pondo ng IP-Ed program, bulto po ng pondo ay nasa division level dahil ang mga plano po ng mga division ay iba-iba. Ito po ay nabubuo, kaugnay ang mga katutubong pamayanan, nakabatay po sa sitwasyon ng ating mga pamayanan. Kaya iba-iba po ang plano ng ating mga IP-Ed implementing divisions. Hindi po yan pare-pareho. At bulto ng pondo po ay nasa division level at regional level. Nabanggit ko po kanina, kasama po, pinapalakas po natin ang kakayahan ng ating mga pamayanan at ng ating mga DepEd personnel na sana nagpapatuloy ang pagpaplano, yung dialogo po ay nangyayari. Ang isang mahalaga din po sa proseso ng dialogo ay yung tinatawag na pagbuo ng mga pamantayang pangkultura or cultural standards upang may kakayahan po tayo na suriin yung mga materyales halimbawa o yung mga learners materials o yung curriculum. Ano pamantayan natin para sabihin natin na nakaugat nga sa kultura at tama yung pagsalamin sa katutubong kultura. So lahat po ng ito ay nangyayari sa pamamagitan po ng dialogo at pagkakasunduan para gabay po ito, yung mga standards, gabay po ng DepEd at ng pamayanan sa pagsasagawa ng IP education. Kailangan po kasama ang pamayanan sa pagbuo ng mga standards. At dito po, mula dun sa mga yon, maaari na pong gawin ang pagsasakultura ng curriculum na nagsisimula din po sa pagsasanay ng ating mga taga-DepEd gaya po nito. At yun nga po, nabanggit po kanina yung pagkakaroon ng pulisiya para sa ating curriculum framework bilang gabay, so may pulisiya po siya. At nagkaroon din po ng policy para makapag-hire ng mga guro na alam ang kultura at ang wika. Kung susumahin po natin mula 2011 hanggang 2016, paghahanda po ito lahat. At noong 2017 po, school year 2017-2018, naramdaman na po sa school level ang pagsasagawa ng IP-Ed program. Doon na po nagamit ang mga contextualized lesson plans na binuo the years before. At nandun na rin po yung paggamit ng wika, yung mga libro na rin po, may mga ilang divisions na po na may sarili na po silang mga learning materials na nasa wika ng pamayanan, na buo kasama po ang mga taga-pamayanan mismo. Nandoon din po yung pag-popularize o pag-advocate na ang ating mga elders ay maging bahagi ng teaching learning process. So depende po sa paksa at depende po sa kanilang gabay, sila po ay nagiging bahagi ng pagtuturo sa paaralan. Nandoon din po ang pagkilala na ang lupaing ninuno ay ang classroom ng ating mga pamayanan. Kasama na po dito ay ang pagbuo ng IP-Ed Senior High. May 4 po tayong IP-Ed Senior High sa ngayon sa iba't ibang bahagi ng
ating bansa. Dumaan din po tayo at magpapatuloy po ang pagtatayo ng mga paaralan sa mga pamayanan kung saan wala nga pong paaralan at malayo sa pinakamalapit na public school. Ito po ay yung pagbabasbas sa isang pamayanan po sa Region 10 po ito. Halimbawa po ito ng isang paaralan na ito naman po ay sa Caraga. Ito po ay sinimulan noong 2017 pero inabot din po ng 2 taon. Ito na po yung paaralan ngayon. Kasi ito po, hinilikopter pa po ang gamit para maitayo ang paaralan. Sa ngayon po, ang IPED program ay nasa 16 na rehiyon, 124 na division, nagsimula po sa 100 muna. Meron po tayong 3,000 plus schools na nag-i-implement po ng IPED program. Umaabot po ng more than 100,000 po ang learners sa ngayon na sinisilbihan. At sa hiring po, nakaabot na po ng more than 2,000 ang na-hire natin na teachers using DO21 na ang batayan nga po dapat alam nila ang kultura at ang wika. Marami po sa kanila ay mga katutubo. Sa ngayon po, umaabot na po ng actually lampas na pong 300 ang mga natayong paaralan at patuloy pa rin po ito. At hinahanda na po natin ang 90 plus na mga wika po para sa mother tongue based multilingual education. So yun po, at nagkataon this year, tinamaan po tayo ng pandemya at yun nga po nabanggit ni Commissioner Sibu Las kanina, ang tema ng ating para sa DepEd, ito po ang tema para sa IP month po, hamon ng pandemya ating harapin, gabay ang katutubong karunungan at giting. Sa aming learning continuity plan ng IPED program po, ang parang pinaka-commitment po sana ay ipagtanggol at alagaan ang napagsikapan nitong mga nakaraang taon at maging mapagmalay sa mga mapagpanibagong pamamaraan. May mga opportunities po and possibilities na nabuksan din po itong pandemic na ito, katulad po ng mas malalim na pagkilala sa karunungan ng ating mga katutubong pamayanan. Nabanggit po kanina ang mga hamon na kinakaharap ng ating mga pamayanan at ito po ang ilan sa mga isinasagawa. Mas angkop po sa maraming pamayanan ang modular learning. Yung sa ibang lugar po nakayanan po at pinagpapatuloy ang contextualization ng mga aralin at mahalaga po itong learning support aids, yung mga nasa pamayanan na maaring tumulong sa ating mga magulang sa paggabay ng kanilang mga anak. Nagpapasalamat din po ang DepEd sa mga LGU na tumulong. Iba't ibang forma po, pero isa na po dito yung pagbibigay ng gadgets para sa mga lugar na nakakasagap ng signal. At ang nakikita po naming isa na talagang naaangkop para sa panahon na ito ay ang pagpapalakas po ng mga IKSPs ng mga pamayanan upang magpatuloy po ang pagkatuto ng mga IKSPs. Kaya patuloy po, bagamat may pandemya, patuloy po ang paglalakbay natin tungo sa pagkakasundo. Yan po ang isang agreement po namin sa lahat ng focal persons. Dapat hindi mawala ang IPED program kahit may pandemya. At bagamat mahabang lakbayin pa po ito at medyo napahirap palalo ng pandemya, nakikinig po tayo sa nabanggit ng ating mga ninuno na huwag daw nating talikuran ang kahit na anong hamon, harapin daw natin ito hanggat sumisikat po ang araw. So yun lang po, maraming salamat po sa muli sa pagkakataon na ito na magbahagi po sa inyong lahat. Maraming salamat po Ate Lori sa inyong ibinahagi sa aming lahat. Lalo na po sa inyong mga efforts na lalo pang intindihin at isama ang aming kultura, pananampalataya at identity. Ngayon naman po, tungkol sa Integration of Indigenous Knowledge Systems and Practices o IKSP sa pampublikong edukasyon, ang magbabahagi po sa atin ay si Kuya Lito Ugatan na mas kilala sa tawag na Tubag. Siya po ang Pangulo na lubos na alyansa ng mga katutubong Aita ng Zambales. Paaralang bayan ng mga Aita ng Zambales o Lakas Tibas. Noong kabataan pa lamang ay namumuno na siya sa kanilang pamayanan sa hanay ng mga kabataan o ang tinatawag nilang uybon.
Isa rin siyang community facilitator ng Panlipi o Tanggapang Panligal ng Katutubong Pilipino, isang NGO na nagbibigay ng serbisyong panligal sa mga usapin ng lupang ninuno, sariling pagpapasya at pagtataguyod ng katutubong kultura. Isa rin siyang guro sa kanilang Lakas High School at nagtuturo ng likas kayang pagsasaka. Tinatawan din niya ang katutubong Aita sa ilang study exchange ng mga katutubo sa Australia at grassroots leader educators sa Fox School sa Denmark. Nagsikap siyang mag-aral hanggang kolehiyo sa Kalumban College, Olongapo City. Si Kuya Tubag ay ama sa 2 anak na lalaki, kapwa katutubong Aita ang kanyang asawa na si Ate Carol, nakatuwang din niyang mamuno sa kanilang pamayanan. Magandang araw po, Kuya Tubag. Magandang araw po. Yun, yung nga po yung kanina yung pinakilala na ako si Tubag Bugat na isang paulo ng Lakas na bali ako yung pang-13. Next slides po. Next slide po. Bali yung ano po yung aming samahan, nagpo siya nung March nung nasa pinatubo pa. Ibig sabihin marami siyang karanasan. Kasi nung hindi pa kami napasok ng mga taong simbahan, maraming mga panluloko ang nagawa sa mga katutubo. Lalo na dito kung nagbibinta kami ng mga kalakal, yung mga magulang namin, binabayaran ito ng mga hindi sapat na halaga para lang ito mabili. Kaya nung pumasok ang taong simbahan ay tinuruan yung mga magulang namin ng pagtuturo ng literacy. Kumbaga yung literacy ay hindi lang ito yung pagbasa, pagsulat at pagbilang, kundi yung paano kilalanin ng mga magulang namin ang kanilang sarili at tumayo sa sariling paa na ipagtanggol ang aming karapatan o lupaing ninuno. Next slides po. Bali nung bago pumutok ang Bulkang Pinatubo po, nakapagtayo yung aming samahan na 12 kooperatiba at kumbaga yung lahat ng pamayanan ay natuturuan ng mga magulang namin ng literacy. Yung sinabi ko kanina na kumbaga halos lahat ay nakapagsulat na at nakapagbilang. Sa pamamagitan ng literacy, kumbaga naisulat ng mga magulang namin ang kanilang pangalan at higit sa lahat ay nakilala ang aming karapatan na tumayo sa sariling paa. Saka iba-iba yung pagsasanay na binigay ng taong simbahan at mga magulang namin sa mga kapwa namin Aita para lang manindigan. Ay sana po dito yung pagtanggol sa lupaing ninuno dahil ang sabi ng mga magulang namin ay ang lupa ay buhay. Dahil kung hindi natin ipagtanggol ang lupang ninuno natin o ating sinasaka, ay mawawalan tayo ng pangkabuhayan. Ay isa po kanina dun sa naibahagi na ang lupaing ninuno ay isa sa mga bahagi na pinag-aaralan ng mga katutubo. Dahil mula sa mga bata, dito pinapakilala ng mga magulang namin ang iba't ibang uri ng hayop, iba't ibang uri ng kahoy, mga sapa, mga gamot na ginagamit na upang pangunahin palunas sa mga sakit. Next slide po. Nung 2009 po, kumbaga isa yung aming samahan na Lakas na nanguna sa pagsulong na makamit namin ang aming ancestral domain sa Baitan. Lahat ng mga dokumento na kinakailangan na para maisumiti sa NCIP ay kumbaga isa yung samahan namin na nanguna. Dahil ang aming samahan ay mula sa Baitan, marami kaming naiipon o naisagawa ng mga pagsasanay na tungkol doon sa pananaliksik ay kami yung nanguna na aming samahan na upang isulong yung pagkakadti. Kaya nung 2009 po, na-award sa amin yung aming na kadti na 1993 award po. 16,000 hektar po. Bali dito po sa aming kadti ay 4 na barangay ang nakakasakop, mula po sa Barangay Belbel, Barangay Murasa, Barangay Burgos, Barangay Bilyar. Parehas po ito ay mga katutubong Aita na sa ngayon po ay nagtatamasa ng
pagpapaunlad sa aming lupaing ninuno para pakinabangan po. Next slide po. Ang aming samahan din po o isa na po ako ay ako po yung mismo yung kabahagi o sinani ng ng aming mga katuwang na para ipagtaguyod yung likas kayang pagsaka. Katulad po nga doon sa organic farming na maraming mga pagsasanay ang ginawa namin sa sa Baitan para ipakilala namin yung panibagong pagkatuto na mula doon sa aming traditional farming at sa organic farming ay para makasabay po sa mga makabagong pamamaraan ng pagsasaka. Bali po umuikot kami doon sa 4 na barangay na magbigay ng pagsasanay sa organiko para kilalanin at kumbaga yung hindi gagamit ng mga artificial na abono dahil kumbaga yung mula doon sa mga ninuno namin ay ang kinakikisnan namin ay yung traditional farming na dapat ipagpatuloy po sa maisalin sa mga bata na pamamaraan para hindi makalimutan. Dahil isa rin po ito sa aming IKSP na doon sa pagtatanim ng mga natural na paano magkakaroon ng para malaman ng mga bata kung ano ang mga pamamaraan. Hindi sila mapasukan ng ibang pamamaraan ng pagtatanim na makukuha sa kumbaga yung tinatawag natin na isa. Next slide po. Mama X tudo. Next slide po. Kalaki po dito sa aming aming katutubong kaalaman ay nagsusulong kami ngayon sa aming paaralan ngayon po dito sa sa Lakas mula nung kilala yung katutubong pagkatuto mula pa bago pumutok ang pinatubo ay ito na yung sinusulong ng mga magulang namin na kailangan na pumaraan. Halimbawa po sa mga sayaw, sa awit, kung paano magbahag, paano maggawa ng mga pana, paano maghunting, matagal na pong tinuturo ng aming mga magulang sa Baitang Panon. Kaya po ngayon nagpapasalamat kami dahil sa mga tulong o suporta ng mga katuwang na taong simbahan o mga NGO at saka sa init po ay kumbaga naisulong yung DO62. Kumbaga yung pagkilala sa katutubong pamamaraan ng pagkatuto. Next po. Slide po. Yung aming yung aming samahan mula po doon sa pagtuturo ng literacy, naging ALS provider po kami ng DepEd dito sa Lakas. Kumbaga yung sinasabi ko na ang mga magulang namin ay nagkaroon ng hindi lang natigil doon ang pangarap. Bagkus po ay isinulong namin yung magkaroon ng school o sariling paaralan ang mga katutubo para hindi na po maranasan yung binahagi po kanina ng mga naunang nagbahagi na yung diskriminasyon. Kasi isa po ako sa nakaranas ng diskriminasyon, papasok kami sa sa bayan noon na magpapahag kami at nandiyan yung tawanan na hindi katanggap-tanggap. Kung hindi bago yung sapatos mo, pinagtatawanan ka. Yung hindi na plansa yung pulo mo, pinagtatawanan ka. Kaya sabi namin sa mga magulang namin na kailangan talaga na mangarap tayo na magkaroon tayo ng sariling paaralan para kung kahit anong kasuotan na pangkatutubo na papasok sa school ay tanggap. Kaya po dito ngayon sa aming high school po ay marami kaming ginawa ng mga module para sa aming mga kultura para po sa aming maibahagi namin sa mga mag-aral po. Katulad po ang binabahagi ko po dito yung IPRA, yung Indigenous Peoples Rights po, ay binabahagi ko po ito sa mga kabataan kung paano nakamit ang pagtatanggol ng mga lupaing ninuno sa pinatubo po. Ay isa po dito yung sustainable agriculture, pamamagitan po ng organic farming ay ginagawa ko rin po. Bali ngayon po ay 4 po kami ang nagtuturo sa aming IKSP sa Lakas High School na iba-iba yung topic para po sabi namin na hindi talaga mawala yung ating mga katutubong pagkatuto. Kasi kung hindi natin ito na isagawa, kung
kung hindi ito sinamahan ng pagsisikap ay mababaliwala po. Kasi ang karamihan po dito sa amin sa baba ay yung mga kabataan dito sa lakas ay dito na isinilang. Kaya kulang na sila po dun sa ano yung makikita ang aming mga kaugalian. Next slide po. Dito po talaga sa aming hindi lang ito yung ano yung pamamaraan sa ano sa school na parang kung sinasabi ng karamihan ay nasa teorya lang po. Pero po dito sa amin sa katutubong school ay sinasamahan po talaga ng ano yung paggawa, yung hands-on na kung paano ito isasagawa. Para kung sila ang magbabahagi ay kumbaga nandun tayo sa sakto na pagbabahagi, hindi sa kulang kasi kumbaga karanasan niya mismo, karanasan niya mismo ang hinalaw natin, pinalago natin para sa kagandang asal po. Katulad nga po doon sa paggawa kaninang mga ano yung sinasabi ni Ate Lorin na kailangan kumbaga yung nandoon yung pagtuwangan, yung tuwang ng DepEd at saka pamayanan kung paano isagawa ang mga curriculum ng mga katutubo. Kung paano ituturo ng mga katutubo yung sarili naming IKSP. Ang nagpapasalamat ako dahil kumbaga yung lakas ay isa sa kami na nabiyayaan na dinalaw noon ni Luistro na kumbaga binigyan kumbaga tinultukan talaga na kailangan ipagpatuloy yung pagturo ng IKSP ng mga katutubo dito sa Zambales po. Next slide po. Yan po yung pinapakita yung sa ano sa organic school, yan po yung ginagawa natin na kumbaga kailangan na ipakita sa bata mismo kung paano sa isasagawa. Hindi lang yan, pati po sa pagsusot ng bahag kasi karamihan po ng nagsusot ng bahag na halimbawa yung pinapalabas ng mga mali ang pamamaraan ng pagsusot ng bahag kahit anong tribo po noon na kumbaga dahil hindi nga sasabi ko na ginagaya lang nila yung pagsusot. Pero kung tuturuan mo siya mismo kung paano yung pananamit ng babae, paano yung pagsusot ng bahag, para kung sino man ang makakita ay kumbaga hindi talaga yan kanila ang tamang pagsusot ng bahag. Kasi iba yung ano yung babalik sa iyo mismo yung ano yung halimbawa kung isa kang guro, babalik sa iyo mismo. Bakit kaya ganyan ang pagsusuot ng ano ng mga bag ngayon ng mga katutubo? Bakit noon kanya parang galang na galang yung pagsusuot pero ngayon yung parang hindi na yung kumbaga hindi wala na sa ayos. Yun ang iniingatan namin ngayon ng mga katutubo o dito sa Lakas High School na mga kapwa ko ay nagtuturo na kailangan ay ituro doon sa tamang pamamaraan ng pagsuot at saka pagdamit ng mga babae. Next po. Next po. Yung nga po yung dito po sa amin marami na rin pong kami nagawa na anthropography na ang gumawa po nito ay si Carol Doyanan o Saribay ngayon at saka si Nubo Hugatan. Kumbaga sila yung nanguna na katuwang yung taong simbahan na nanguna na nagsulat at upang maiparist po sa SIC na hindi kumbaga ito hindi mananakaw na mga aklat. Kumbaga ito talaga yung gawa ng Aita na mula sa lakas pamayanan po na katuwang ang taong simbahan. Next po. Dito po sa aming Lakas High School, kumbaga hati yung nagtuturo. Kami yung mga katutubong Aita at may mga Tagalog. Subalit po doon sa galangan ng pananamit ay nandoon yung unawaan. Kasi yung mga guro dito sa Lakas High School at mga katutubo ay kumbaga malalim na yung ugnayan. Malalim na yung ugnayan dahil sa pagturo sa mga bata ay isa yung layunin na maturuan yung mga bata ng mga tamang asal sa high school. Pagdating naman sa katubong pamamaraan ay maituro namin yung IKSP namin na hindi makalimutan, na hindi lang makikita sa aklat at mababasa. Bagkus ay ito'y sinasabuhay ng mga bata dito sa aming pamayanan. Dahil ang malaking kalaban ng IKSP o sa pamamaraan ng pagtanggol ng mga kasuotan ay yung multimedia na
marami silang napapanood na iba't ibang uri ng pananamit. Halimbawa sa paggalang nga po, ayun ang iniiwasan namin na sana sa ngayon ay hindi maranasan ng mga bata yung gano'n na kahit na nakapag-aral o wala kami sa lupaing ninuno ay patuloy pa rin namin ginagamit yung mga tradisyon namin. Yun po, next slide po. Dito pa rin po sa sa aming paaralan hindi lang pong mga Aita ang nandito. Kasi hindi po maiiwasan na may mag-enroll ng mga Tagalog. Yung nga po ang sinasabi namin na para maranasan niya o madama ang kasuotan ng mga katutubo na hindi yung pinagtatawanan ng iba, kundi ginagalang. Next po. Sa ngayon po, mula doon sa nagsimula kami sa 28 na estudyante. Ang ngayon po, ngayong pasukan po, umaabot na po kami sa 300 na estudyante po ngayong 2020 po na pumapasok. Ito yung pinakamarami po dito ay mga katutubong Aita. Saka unti lang po yung tinatawag namin na unat. Bali dito nga po talaga yung lahat ng aming dito rin po sa yung pamatubuan, kumbaga ito yung tawag namin na doon sa nursery. Kumbaga yung tinuturo din namin dito na kumbaga yung kailangan talaga yung nakaugat tayo sa lupaing ninuno. Kasi nung sinasabi namin sa mga kabataan dito na marami ng pagsubok na dumaan sa katutubong Aita, na dumaan sa ating pamayanan na kumbaga yung nalagpasan natin. Kasi sabi namin ito talaga yung ITSP natin na kumbaga handa tayong sumagot, handa tayong suungin yung mga kalamidad na nangyayari. Iba't iba mang uri ang kalamidad, kung hindi natin naihanda ang ating mga sarili at pagkilala sa ating mga karanasan ay hindi natin makakayanan. Yun lang po. Next slide po. Yung nga po, ang isa pong dagdag ko ay kumbaga yung ang aming samahan din ay kumikilala ng kakayahan ng kababaihan. Kaya po sa pamumuno namin o sa school ay magkatuwang yung lalaki at babae na namumuno. Dahil ang gusto namin talaga ay maipakita namin ang aming samahan ay sa ibang tumutulong sa amin na ang aming samahan ay malaki yung paggalang sa kababaihan. Dahil kapares namin silang namumuno po sa aming samahan po. Kaya kung ngayon po ang hamon ko siguro sa ating lahat o kaya may padating kay Ate Lori na sana mabigyan pansin talaga yung sinasabi namin na hindi na nanggagaling sa division mismo yung deployment ng mga teacher. Kasi ang karanasan namin dito, halos lahat yung katutubong guro, kumbaga yung nagprosige ng DepEd, ng IPEd na bago magsimula ay nawawala sa aming pamayanan. Dinadala sila sa mga sa bayan. Sabi nga namin kung ano sana yung nakasulat doon sa kasunduan, ay yun ang susundin na katutubo mismo ang magtuturo sa katutubong pamayanan. Kasi ang alam niya mismo yung kultura, yung pananamit, pagsalita, yung paggalang, alam niya mismo. Kasi kung iba pa yung papasok sa amin ay kami pa mismo ang nagbibigay ng orientation na ito yung mga dapat hindi gawin ng mga guro. Yun lang po. Maraming salamat po sa atin lahat po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Nag-uumapaw po sa mga dagdag na kaalaman ng araw natin ngayon. Kaya maraming salamat po Kuya Tubag sa inyong mga ibinahagi sa aming lahat. Lalo na po ang inyong mga paninindigan at pagbibigay halaga sa indigenous organic farming. Bilang taga Mindanao po ako po ay natutuwa na marinig ang inyong mga gawain dyan sa rehiyon ng Luzon.
Ang atin pong next speaker ay si Ate Chita. Ate Chita Sulan, na hindi po nalalayo sa kung saan ako naroroon ngayon. Mula po sa tribong Tibo, South Cotabato, si Ate Chita ay isang leader ng kababaihan na sasamahan ng Klubi Kastifu ni Kahabulyom Katangan. Isa po siya sa mga pangunahing nagtaguyod ng iba't ibang tipo ng edukasyon, pag-aaral at pagsasanay sa mga kababaihang Tiboli, gaya ng Alternative Learning System o ALS, at mga literacy at livelihood programs para maiangat ang edukasyon ng kababaihan at makatuang sa pagpatuloy sustainable livelihood at development sa kanilang pamayanan. Ako po ay nagagalak na makasama kayong lahat ngayong araw, kaya Ate Chita, welcome po. No, siguro na humiyon nito. Hello po, magandang tanghali po sa nakikinig ngayon at lalong-lalo na sa ating mga kasamahan. Nandito naman tayo at naririnig natin yung salita galing sa iba't ibang lugar at galing sa iba kong tribo. So, ako po si Chita Sulan from Barangay Klubi, Lake Cebu. Amon, balik kami doon, man din signalan mon. Do signalan. Meron po, tuloy po. Naririnig po namin kayo. Oo. Dagtala ako ni. Ako po si Chita Sulan from Barangay Klubi, Lake Cebu South, Cotabato. Naririnig po, ma'am? Opo, Ate Chita. Tuloy lang po. Sige, mamaya, ma'am, mamaya. Hanap ako ng signal. Naririnig na po. Malakas po, Ate Chita. Okay. Ayan, na-introduce ko na po yung aking sarili. So, actually po, more or less 15 years na po kami sa samahang ito. Kasi tifo nagkahabolyom Katangon. For short po is 4K. Organization or spreading the knowledge, especially sa kaalaman ng mga katutubo. Yung slides ko po ipakita tapos i-explain ko yung nandun sa screen, PowerPoint. Amon. Nasa slide 1 na po. Ma'am, yung PowerPoint ko po. Next slide po. Slide 1. Slide 1. Habanos, nabinin ni ma'am. Ma'am, yung slide kanina, ma'am. Opo, ito na po. Slide 1 po. Sige. Tanam dula, lo. Hi, Ate Chita. Yung slide niyo po, okay na po. Hindi makita, ma'am. Baka lang po may delay sa part niyo, Ate Chita. Oo, connecting kasi, ma'am eh. Opo. Pero nandito na po sa screen ang inyong slide, Ate Chita. Pwede niyo na pong masimulan. Thank you, Ate Chita. Makot nito, slide nito. Ma'am, sorry po. Problema kasi yung signal dito sa amin. Nakulang ba slide? Talaga pong ganyan ang ating challenges ngayon online. Malari talaga yung signal. Nakikita slide. Slide, Ate Chita. Walang ba. Ate Chita, sinitsi po ito ng internet. Gusto mo po ba na basahin ko and then ipaliwanag mo po? Hindi. Sige ma'am. Nabulan ba slide ko?
Nandito na po tayo sa unang slide ng presentasyon ni Ate Chita. Ito po ay, yung unang slide po ay kung nasaan ang Lake Cebu. Makikita niyo po dyan ang mapa ng Lake Cebu. Nasa southeastern part ng South Cotabato. Ito po ay approximately 47 kilometers away from Coronadal, ang provincial capital. About 12% of South Cotabato's total land area ang Lake Cebu or 89,000. Opo, nakita ko na, ma'am. Nakita ko na. Okay, sige po. Nakita ko na. Actually po yung Lake Cebu is makikita dito sa south part ng South Cotabato. Approximately 47 kilometers away from Coronadal. The provincial capital, about 12% of South Cotabateños total land area of 89,137 hectares, composed of 19 barangays. Yun ang Lake Cebu po. Yung certificate ng ancestral domain po claims and certificate of ancestral land claims awarded last 1993 of Lake Cebu Indigenous Peoples of the Tripoli and Obo tribes. Next slide. Next slide po. Ngayon tulong na ko dito. Next slide, ma'am. Next slide, ma'am. Nawalan dari. Ito. Maano pala tanang dun slide ni Roman kasi rukutan la. Nasa next slide na po, Ate Chita. Mabagal lang po talaga ang dating Yung Clubic Typhoon nagkahabol yung Katngon was formed last 2005 up to the present. Ito po yung mga kababaihan ng Tiboli and Ubo tribes, more or less sa Lake Cebu is 55% of Tiboli and Ubo tribes ang nandito. Next one, next slide po. Next slide po. Next slide po. Ang alternative learning system or ALS of Tiboli women. Actually po, nararanasan din namin yung diskriminasyon noong unang panahon na hindi pa kami na-organize. Nakakatulong ang programa ng ALS, at least nakapag-aral ang mga kababaihan ng sarili naming wika at nakakabasa na din sila at sumusulat. So sa ganitong pagkakataon po, sa kadalasan sa mga kultura namin ay hindi kami papayagan kung kami po ang nangunguna sa lahat ng ginagawa, sa loob man ng bahay o sa panlabas ng ginagawa. So nagpapasalamat din kami dahil kami, mga kababaihan sa katulad namin, ay laking tulong ito dahil kadalasan po ay kami po ay nakakaranas ng diskriminasyon sa ibang mga tao dahil sa kakulangan ng kaalaman doon sa mga katutubo na nandito. Ngunit nagpapasalamat po kami dahil nabuo na po yung isang samahan ng kababaihan. Dahil sa kaalamang yun ay natutuklasan namin at nakikilala namin ang aming kakayahan. Sa ngayon, kami na po yung mag-organize ng ibang mga kabataan at ginagawa na namin yung part namin na mga kababaihan na tutulong sa anumang gawain sa labas at sa aming pamamayanan at aming pamayanan. So next slide po.
Ito yung livelihood skills training and capacity building sa lahat ng kababaihan dito sa Lake Cebu. More or less ang paghahabi. Ang paghahabi ay batay sa kultura namin. Nasa ngayon ay initransfer po namin sa mga kabataan namin dahil hindi namin gusto po na mawawalan ito dahil ito po ang tradisyon namin at dahil dito sa paghahabi ay kinikilala ang mga kakayahan ng mga kababaihan. So sa nakita natin na picture, ito po yung bumubuhay sa amin sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Ang paghahabi ng tinalak ay base sa tradisyon at kultura ng mga ninuno namin sa sinaunang panahon. Dahil gusto namin ma-involve yung pamilya, lalo-lalo na ang mga kababaihan na sa edad pa lang nila na mula 12 ay matutunan na nila yung ibang mga proseso ng paghahabi or weaving. Ito po yung pagkakitaan namin. Pero ang challenges na hinaharap namin ngayon ay dahil sa lockdown, dahil sa problema namin natin sa pandemic, ay unti-unting nakaproblema po yung livelihood namin. Ngunit patuloy pa rin ang paggawa ng paghahabi dahil hindi namin ito tinalikuran kahit wala na po mga buyers na coming dito sa aming lugar. Ngunit patuloy pa rin. At ito po yung madalas na ginagawa namin tuwing walang pasok ang mga kabataan namin at tumutulong pa rin sila sa anumang gawain, lalo na ang ibang proseso ay alam na nila. Next slide. Manturo, ala-ala hato. At dahil sa pandemic, ito yung skills training for Cluby Youth. Dahil nakikita namin ang daming mga products, lalong-lalo na sa lockdown ay hindi nila ibebenta at walang pumapasok na mga bumibili. Ito yung napag-isipan ng youth. Dahil ang mga products gaya ng saging, kamuti, palawan o taro, napakarami po. Dahil tuwing Biyernes ay mayroon mga taong bumibili. Ngunit sa panahon ng lockdown ay walang nakatambak lang ang maraming produkto dito sa aming lugar. Gaya ng naisip ng mga youth, tinitrain po ng mga kababaihan ng 4K upang hindi masayang po yung mga produkto upang pagkakitaan namin. Naibenta nila ito sa mga kapitbahay, sa ibang barangay, at least sa panahon ng pandemic ay may livelihood pa rin o may pagkakaitaan pa rin yung mga youth. Itong ginagawa nila ay nakapagtulong po sa hanap buhay nila pang araw-araw. So, sa ngayon po, ito naman po yung hanap buhay ng mga tao. At least makatulong kami, makatulong ang youth sa mga kasamahan nilang mga youth. At least kung wala silang pasok o walang online, at least makapagpera naman sila. Next slide po. Ang positive outcomes ng ginagawa ng mga youth ay increased confidence, knowledge, and skills of learners, particularly out of school youth and women who have joined the community ALS. Itong ginagawa natin sa ALS ay nakapagtulong, laking tulong po sa mga kababaihan at sa mga youth ngayon. Mula dito ay kinikilala na ang kakayahan ng mga kababaihan, lalong-lalo na ang mga youth. Parang binigyan nila ang halaga ng edukasyon. Kasi sa pandemic ngayon, napilitang ang isang magulang ay tumuturo sa kanilang mga anak dahil wala na silang choice .
wala na silang choice, sila na po yung magporsige porsige sa pagtuturo ng kanilang mga anak. So ang mga facilitator na formation of local education and education volunteers. So nagawa din namin na mag-facilitate sa mga youth dahil ang 4K ay medyo naangat na po sila dahil alam na namin yung aming ginagawa. So ang ginagawa namin, na-assist namin yung mga youth upang mag-formulate or take initiative kung ano ang mga mahalagang bagay na gagawin tuwing pandemic. So na-develop our curriculum. Opo, since na-award na po yung certification na parang nabuhay ulit. Nabuhay yung kakayahan ng mga tribo sa pag-alaala ng mga kaalaman batay sa mga kultura at ninuno namin. So yung kaalaman namin ay natitrain na po dahil ang mother tongue ngayon ay isinusulong sa DepEd hanggat mula sa grade 1 up to grade 3. So nagpapasalamat kami dahil hindi mabibihan yung mother tongue. Alam naman namin ay yung mga kabataan ngayon ay kailangan din nilang malalaman yung yung mother tongue na ginagawa ng mga DepEd natin ngayon. So, mobilize multi-stakeholders of education DepEd. So, parang ang partnership ng mga DepEd, NGOs, people's organization ay napakalaking tulong po dahil kung may problema sa school, agad naman ang principal na tumutulong sa mga community. Yun ang napakahalaga po dahil ang komunikasyon ay yung ugnayan, yung partnership ng DepEd sa mga local communities ay parang napaka-close na po ngayon. Dahil pinakinggan kung ano man ang problema ng mga magulang at pinakinggan din kung ano ang gusto ng constitution. Yan, livelihood project to the community. So yun ang medyo problema ngayon dahil sa pandemic ay parang mawawalan na ang livelihood ng mga magulang, ng mga estudyante. At nagka-problema din dahil sa yung mga livelihood namin, gaya ng pinalak, gaya ng ibang mga produkto, ay pambihira lang na ibinebenta sa ibang lugar kasi walang pumapasok at walang bumibili. Pero ginagawa naman namin po ng lahat upang makasuporta sa edukasyon ng aming mga kabataan. Next slide po. Eto dahil na-empowered na po yung 4K dahil sa natutunan natin ng ilang samahan, ilang taon nating pagsasama sa init Philippines, natutunan naman namin na hindi lang ang mga Kristiyano na bumibenta ng aming produkto dahil kami yung gagawa, kami na rin ang bumibenta. Naisip din namin ito yung mga produkto, lahat-lahat ito ay ginagawa ng mga kababaihan. Kasi naisip namin yung mga produkto natin ay tayo na ang magbebenta. Malaking tulong ito pang suporta sa pangangailangan ng aming kabataan at nakakatulong din sa ibang pamilya, gaya ng pamilya ko, nakapagtapos po ako ng 2 bata sa kolehiyo dahil sa mga livelihood na ito. Napakalaking tulong po ang ginagawa namin. At nakita namin ay itong mga nagawa ng mga kababaihan, handmade ito lahat, na napag-isipan namin ng new innovation
Yun lahat ay makikita. Yun ang produkto gawa ng kamay ng mga katutubong tiboli, ubo at saka tiboli na kababaihan. Laking tulong yan. Next slide po. Ito po yung hinaharap namin na challenges sa new normal education. Nakikita niyo yung picture ng mga bata na tumatawid ng ilog upang sila ay hahanap ng signal. At ilan sa ila ay walang cellphone, nakipaghiram lang sa cellphone ng iba upang makita lang ang na-online ng teacher sa kanilang online class. Napakahirap po dahil dito ay bababa ka pa ng town, nagpamasahe kayo, ilan pa. Sabi nga ng iba ay kung gumastos ng face-to-face na pag-aaral, iyon ang challenges ngayon ay mas magastos sa ngayon. At sipag at tiyaga ang ginagawa ng mga mag-aaral ngayon dahil kung hindi sila magsikap, siguro wala silang grade o wala silang matutunan dahil online na talaga ngayon. So itong mga babae na nakita natin sa picture na ito, yung iba ay galing sa Takunil, yung isa ay sa kaliwa ay galing sa Barangay Dinlag. Ay lalakad sila ng ilang kilometro at kunin yung module ng kanilang mga anak. Yung isa ay sabi niya nakapag-interview ako sa kanya, mag-ask ako ng permission. Sabi ko, ilang module ba yung kinuha mo ngayon? Sabi niya, marami. Yung schedule ng pagbuha sana ng kanyang module ng kanyang anak ay may iba siyang transaction, personal transaction. Sabi niya sa akin, dapat ko unahin yung personal na transaction kasi wala akong pambili, wala akong pamasahe. Yun talaga ang challenges na hinaharap. Ito naman yung isa ay mula tatawid din siya ng ilang barangay upang kumuha ng module ng kanyang anak dahil nakapagtrabaho siya sa ibang lugar ang kanyang mga magulang. Ang kanyang mister dahil yung anak niya ay nakapag-aral dito sa Barangay Cluby. Ngunit ang kanyang may bahay ay nakapagtrabaho sa isang municipality. Municipality ng Tibuli. So kinuha niya ng kanyang module ng kanyang anak. Napakahirap, sabi niya, nag-suspend daw siya ng 200 pesos upang kukuha ng kanyang module dahil 100 po yung back and forth. Sabi niya, ang laking gastos ngayon. Imbes na pambili ng bigas, pang pamasahe. Sayang naman ang module ng aking anak kung hindi po. Yun ang challenges sa new normal na education natin ngayon. Next slide po. Ito naman ang challenges dito sa kapitbahay natin dahil si Junaisi ay 25 years old pero mayroon na siyang 5 anak. Sabi niya, napakahirap, auntie, ang magturo lalo't na grade 6 lang ang natapusan ko. Yung isang anak ko ay grade 3 at yung pangalawa ay grade 2 at saka yung isa ay kinder. Sabi niya, paano ko ba tuturuan? May maliit pa akong anak. Sabi ko sa kanya, pagtiyagaan mo lang, wala tayong choice ngayon. Yun. Nakita niyo yung isang slide, yung isang picture ay grade 12 na siya ngayon. Nag-stop
po siya, ngunit sa pandemic ay dahil madalas nalalabas ay nagbalik siya sa pag-aaral. So mayroon ding kabutihan, mayroon ding mas maraming hindi mabuti, ngunit depende na siguro sa sitwasyon ng isang bata. Itong isang bata na babae ay nakapag-asawa, babalik siya dahil sa pandemic hindi siya walang face-to-face na pag-aaral. So sabi niya, malaking tulong daw yung module na class, at least may time siya sa asawa niya at may time din siya sa pag-aaral ng kanyang module. So depende sa sitwasyon ng isang kabataan o depende sa sitwasyon ng bawat isa sa atin. So sabi niya makakatulong. So babalik siya sa school, so grade 12 siya ngayon. So tuwing walang pasok, tumutulong siya sa gawain ng kanyang may bahay at magulang. So at least yung education ay hindi porket na mag-asawa tayo or sa mga kabataan natin ngayon. So laking tulong ito. Dahil sa pag-educate natin sa kanya, dahil bata pa siya, sabi ko sa kanya, kailangan kang mag-aral. Lalo na module ang inyong ang inyong ngayon. So papayag naman siya, balik-aral naman siya ngayon. So iyon ang mga challenges. May maganda din at may masakit din. Ngunit kailangan natin gawin ito dahil sa kabataan natin, dahil sa pamilya. Next slide po. Yun, maraming salamat dahil at least may pag-share din ang kalagayan ng Lake Cebu sa ngayon, at maibahagi ko rin kung anong mga problema na encounter namin dito. Maraming salamat po sa inyong pagkikinig. Dang ni ko anime. Wow, Ate So, Chita, maraming very salamat. inspiring story po. Maraming salamat po. And ang masasabi ko, women empowerment. Dahil doon, binibigyan niyo po ng pagkakataon ng mga kababaihan na ma-increase yung kanilang confidence at yung mga skills nila, 'di ba? So, kailangan nating baguhin yung tingin nila dati kasi ang tingin nila sa atin before is inferior tayo mga kababaihan. So ngayon, kung ano yung nagagawa ng mga boys, kakayanin din natin. So maraming salamat, Ate Chita. Ngayon, Maraming salamat din. kahanga po ang inyong mga na-share. Ate Bay Jennifer Limpayen, Ate Lori, Kuya Tubag at Ate Chita. Bilang kabataan po at katutubong Teduray, tumitibay po ang aking pag-asa na marami po kayong natataguyod at nagsusumika para sa aming kaunlaran. Ako po ay sponsored child ng ChildFund na masigasig din pong sumusuporta sa aming mga karapatan, kaligtasan at kaunlaran. Nagagalak po akong ipakilala mula po sa ChildFund ang ating mga susunod na speakers, si Ate Marlene Floresca na siyang Edukasyon Program Specialist at si Ate Chris Garcia na siyang Business Development Manager tungkol sa mobilizing resources for affirmative actions for Indigenous Peoples Education. Pakinggan po natin sila. Maraming salamat, Apple, at sa mga kasamahan nating panauhing tagapagsalita. Sa mga nakasubaybay po sa Zoom at sa Facebook Live, ay magandang tanghali sa inyong lahat. Bago namin simulan ang aming presentasyon, nais naming magpasalamat sa Education Network or INET sa pagkakataong ito na makasama ang ChildFund sa pagdiriwang ng Buwan ng Mga Katutubo. Karangalan po namin na makiisa sa pagpapaigting ng advokasya para sa dekalidad at culture-based na edukasyon.
Bilang isang organisasyon, isinusulong po ng ChildFund ang pantay at dekalidad na serbisyo para sa kaunlaran at proteksyon ng bawat bata. Upang maisakatuparan ito, importante ang ginagampan ng tungkulin ng iba't ibang community stakeholders. So kung halimbawa sa sektor ng edukasyon, ang pagpapaigting ng advokasya natin sa culture-based education ay hindi lamang tungkulin ng DepEd o ng indigenous communities, kung hindi ito ay isang collaborative effort ng iba't ibang miyembro ng ating komunidad. Sa presentasyon pong ito ay tatalakayin namin ang ilan sa mga inisyatibo ng ChildFund Philippines para maisulong ang culture-based at contextualized education para sa bawat batang Pilipino. Next slide, please. Next slide, please. So ito po ang magiging daling ng aming presentasyon, kaunting pagpapakilala sa ChildFund at sunod ang mga inisyatibo ng mga programa at proyekto ng ChildFund para maisulong ang culture-based education at ano yung mga working strategies para sa ChildFund para makamobilize ng resources na siyang ibabahagi mamaya ng kasama kong si Chris. Next slide, please. Third slide, please. So ang ChildFund Philippines po ay isa sa 25 country programs ng ChildFund International. Halos 5 dekada na ang ChildFund na katuwang ng mga CSOs, government agencies at private sectors dito sa Pilipinas sa pagsulong ng karapatan ng bawat bata, particular yung mga nakararanas ng deprivation, exclusion at vulnerability or DEV sa lengguwahe namin sa ChildFund. Kadalasan, ito ang mga bata na nasa sitwasyon kung saan prone sila sa natural hazards, sa armed conflict, hazardous labor, mga children with disabilities, at yung mga kabataan na nasa indigenous communities, lalo na yung mga nasa malalayong lugar. Next slide, please. Next slide po. Ang mga programa po ng ChildFund ay nakadisenyo ayon sa pangangailangan ng mga bata at kabataan sa bawat stage ng kanilang buhay o yung tinatawag nating developmental needs. So, kaya ang programa po ng ChildFund, meron kaming programa sa ECD para sa mga sanggol at sa kanilang mga tagapangalaga. Meron din kaming programa para sa mga batang nasa edad na dapat ay sila ay nasa paaralan na o yung nasa basic education stage. At meron din kaming mga programa para sa mga kagaya ni Apple na nasa mga youth para ma-empower sila at mas maihanda sa kanilang pagiging adult. Next slide, please. Sa kasunod po na slide ay tatalakayin ko kung ano-ano yung mga programa ng ChildFund na specific sa pagsulong ng culture-based at context-based education. So una po, bakit culture-based? Bakit context-based? Una, gaya ng mga nabanggit ng mga nauna nating tagapagsalita, our culture is our identity as a people. So ang edukasyon ay isang epektibong instrumento para ma-preserve at maisalin ito sa mga dadating na henerasyon. So pangalawa, dahil sa geographic makeup ng ating bansa, napakayaman po ng ating kultura at base rin sa maraming researches, ang mga bata, ang mga mag-aaral ay pinaka-epektibo ang pagkatuto kapag nakaka-relate sila sa kanilang mga pinag-aaralan. Ang Enrich po ang pangunahing basic education program ng ChildFund Philippines base sa datos ng higit sa 5 taon namin na mag-implement ng Enrich ay ang mga mag-aaral na nakikilahok dito sa programang ito in partnership with different and various DepEd divisions and regional offices ay nagkakaroon ng improvement sa literacy at numeracy proficiency na siyang alam natin na pangunahin at pundasyon ng more complex learning kapag sila ay umapak na sa higher grade levels. Next slide, please.
Bukod po sa programang in-reach ay nasa kasunod na slide po ang ilan sa mga special projects na pinapatupad or ini-implement ng ChildFund Philippines sa ngayon. Ito po ay sinusuportahan ng aming mga partner donors. So, meron po kami ngayong tatlo, ang ECDIP, Improved Access and Use of Quality Early Childhood Development for Indigenous People in the Philippines. Ito ay kasama namin ini-implement sa aming community, partner communities sa Apayao at sa North Cotabato. Ang Light for Hope po, Shaping a Learning and Protective Environment for Children in Indigenous Communities of Apayao, ay particular sa pagsuporta para mabigyan ng karagdagang tulong yung mga mag-aaral natin na nasa malalayong lugar na hindi naaabot ng elektrisidad. So ito po ay naniniwala tayo na yung mga access ng mga batang ito sa basic services o basic necessities kagaya ng kuryente ay malaking suporta sa kanilang pagkatuto at sa kanilang partisipasyon sa edukasyon. Pangatlo po, bagong-bago naming proyekto ay ang tinatawag naming boat school, Badyaw Ong Kakumpit. Ong Kakumpit po in Badyaw ay a boat for access and transition to school. Ito po ay isang alternative learning delivery mode for Badyaw children of Sulu. Kanina nabanggit ni Tubag yung mga challenges nila nung sila ay mag-aaral pa lamang na nakakaranas sila ng diskriminasyon at sa ilang taon din po na pag-partner ng ChildFund Philippines sa mga communities kung saan nandoon ang Badyaw ay ganun din po yung kanilang karanasan. So ang gusto pong mangyari ng proyektong ito ay ilapit sa kanila, sa mga Badyaw, yung edukasyon kung saan mas nakaka-relate sila at mas maaangkin nila yung edukasyon bilang parte ng kanilang kultura. So ito po ay ilan sa mga karagdagang proyekto ng ChildFund para maisulong ang culture-based at contextualized education. Ito ay kagaya ng nabanggit ko kanina, suportado ng mga special grants, katuwang ang mga partner donor organizations ng ChildFund. Ang disenyo po ng bawat proyektong ito ay nakaangkla sa parehas na principle ng enrich, kung saan ang mga bata ay mas epektibo ang pagkatuto kapag pamilyar at sumasalamin sa pang-araw-araw na karanasan ang mga na-encounter nilang learning materials at curriculum. Kung paano po kami nakakakalap ng karagdagang suporta para sa mga proyektong ito ay siya namang ibabahagi ng aking kasamang si Chris. Salamat po. Okay. So, magandang umaga po. Ako po si Chris. Ako po ang Business Development Manager ng ChildFund Philippines. Basically po, ako po ang official na tagahanap ng pera ng ChildFund Philippines. So, para po sa next 2 slides po ng aming presentation, ang aking pong objective ay i-share po sa inyo ang aming mga learnings at ang aming mga experience po sa paghanap ng resources para po dun sa mga projects na nabanggit ni Mar at sa continuously pong pag-engage sa aming mga key stakeholders, kasama na po ang DepEd, kasama na rin po ang KKK na kanina pong nagsalita. So, sa ChildFund po, we define resource mobilization po as the movement of money. So from those who have and those who have not. Pero more than that po, ang gusto talaga po namin is to provide value. Para po, hindi lang para sa amin, pero para din po sa mga resource partners namin o tinatawag ng iba na donor. So para po sa ChildFund, naniniwala po kami sa 3 tema ng resource mobilization. Parang 3 ways po para sa amin makahanap ng funding. Sana po makatulong din po ito sa mga nakikinig na NGO na naghahanap din po ng funding. Katulad ko sa oras po ngayon ng pandemic na totoo naman pong napakahirap. So, una po is capturing existing resources. So, as a fundraiser, as a resource mobilizer po, naniniwala po kami na maraming pera na available sa different kinds of people. Ang trabaho po namin is to make sure
na kami ay align sa priority ng mga tao o ng mga kumpanya o mga institusyon na may pera. So, ang unang step po talaga is pag-capture. Ano ba yung, saan ba tayo magaling? Ano ba yung track record natin? Ano ba yung kaya natin i-deliver? Sumunod, hanapin natin kung saan ba yung pera. Sa mga nakikinig pong fundraiser din, at resource mobilizer, alam po natin na it can come from an individual, mga tao pong may mabubuting puso, may pera na natitira para makapag-donate, may pwede rin po sa kumpanya, pwede rin po sa mga development agency katulad ng UN, katulad po ng mga aid agencies katulad ng USAID, DFAT na nabanggit din po kanina ni Ma'am sa unang speaker. So pangalawa po is pag-capitalize naman po ng non-monetary resources. So naniniwala po kami sa ChildFund, sa experience namin na hindi ang resources can be financial and non-financial. Kapag po non-financial, ito po yung sa totoo lang po na mobilize talaga namin through community. Ito po yung mga in-kind contribution po ng national, ng local governments, kahit po pagpapahiram sa amin lang ng mga upuan, ng venue para sa aming mga activity, making sure po na may security sa distribution po namin as part of our response program sa ChildFund. Napakalaki na pong tulong yon sa pag-deliver ng proyekto po namin. Ang huli po is pag-marry o pag-match ng resources. Sa nabanggit ko nga po kanina, kailangan po ni organization na maghanap ng pera. Pero sa paghahanap po ng pera na yun, kailangan po tignan po din muna natin, keep stock of what we have inside. So ano po ba muna yung ating promise? Ano po ba yung kaya nating i-deliver. Tapos, we'll look at the outside to see saan ba tayo pwedeng mag-complement. So, nabanggit nga po kanina ni Mar, we work very closely with the DepEd, with the private sector, with development institutions para po makita may value po kasi tayo lahat na ipuput into the table. Hindi po tayo beggars. Tayo po ay may mga value proposition na kailangan din po ng donors. Ang trabaho po natin is hanapin kung sino yung mga donor na yon at perfectly i-match kung paano po natin makakomplement yung isa't isa. Sa implementation po ng tatlong project na nabanggit, meron po kaming may na-realize po kami na meron talagang 4 C's na lumalabas. So una po is consultation. Sa nabanggit nga po kanina ng speaker sa DepEd, kailangan talaga you put everyone into the fold. You need to consult with the people, mga indigenous organization in the design on the onset. So yun po yung approach ni ChildFund. Para po dito po pumapasok yung kapag na-consult namin sila, better po namin mako-contextualize yung project design at mamamake sure po namin na along the way po sa pag-implement po ng project is they are on board or they have a buy-in. Next po is collaborate. Sa mobilization of resources po for ChildFund, naniniwala po kami na, marami pong pera, pero marami din po competition, marami din pong complementation. So our motto po is to always collaborate. So there's always a reason to enable value creation. So para po sa amin, ang ginagawa po namin is to expand reach, nakikipag-partner po kami sa different local organizations para po makita ano po ba yung strength nila, ano po ba yung strength namin para po makombine po namin iyon. And then, very important po is to communicate, lalo na po sa mga donors. May kasabihan nga po tayo, silence, kill, partnership, and collaboration. So kahit po simpleng update lang po, napatunayan po namin sa aming pag-implement at pag-collaborate with the donor na they really appreciate constant communication, bombard them with information. Yun po ang aming ding isa pang natutunan. And lastly po, consistency. So, ang isa po ding natutunan is we always need to be consistent in what we deliver. So mamaya po sa slide, I'll share na we need to be predictable. Na kapag sinabi natin na magsasubmit tayo ng proposal this time, pag sinabi natin i-consult natin si mayor at this time, pag sinabi natin na we will make sure na X number of children will receive the outputs that we promised with the project, yun po yung i-deliver natin. We will do that consistently. So those are like the 4 C's that I hope the other fundraisers po watching this video can also learn.
In terms naman po of some tips. So as I've mentioned po, I think hindi lang ako, yung mga ibang speakers din po, na it is very vital to build and nurture partnerships. Lalo na po kapag limited yung resources, lalo na po kapag sa community po may mga limitations din po in terms of movement. Sa amin po sa ChildFund, sa pag-deliver po nitong mga ibang projects po na to, we really tap into the technical expertise po kahit beyond ChildFund. So may mga organization po kami na pina-partner para po sila po yung mag-deliver ng some components na hindi namin kayang ma-deliver at the moment. So parang kami po yung nagbe-bridge po kami sa different stakeholders para po magkaroon ng smooth implementations of the project, which we believe the donor really likes. Sumunod po is not all resource partners or donors are the same. So sa nabanggit ko nga po, iba po kasi yung requirement ng private sector, iba rin po yung requirement ng development agencies. So kailangan po as a resource mobilizer, we need to understand those needs and we need to constantly communicate with them to understand kung ano po ba yung requirement nila sa atin. Again, we always want to build rapport to our resource partner and community stakeholders. Again, balik po tayo sa always consult, always communicate, always collaborate. Next is, isa rin po tong learning we learned the hard way along the way na it's okay to start small. We can seek activity-based funding. Usually po yung mga resource partners natin, they like it when they see that a project can be scaled. So kanina po dun sa mga pinag-uusapan natin with the other speakers, I think pwede po tayo mag-usap later, but let's see like how can we really develop a smaller kind of project in collaboration with other organizations din po. And then next one po is this is actually a formula po that majority of the resource mobilizer follow. So una, ask. Ask and you shall be given. Hindi po malalaman. Minsan po nakaka-intimidate maghingi ng pera or maghanap ng organization na kasing aligned mo. So really the first step is to ask. Huwag po tayong mahihiya. Kahit mag-no sila, ano naman. At least nagtanong tayo, alam natin, hindi pa ngayon. Diba? Second is to think. Parang pag nabigyan ka na, syempre, show appreciation din. This could be in a form of a simple communication to them. Ngayon po, everyone goes digital. So kahit po mag-post lang kayo ng konti sa Facebook nyo, usually po, yung thank you po or giving thanks for the donor should be standardized. Kahit na piso lang yung binigay niya sa sayo or 100 pesos, they deserve appreciation kasi you'll never know, baka mag-increase yung donation nila sa inyo. Third is report. So always, sa pag-thank you po, usually combine po yan you thank and then you report. Usually you'll share with them, ano pa yung naging result ng investment sa akin ng donor na to. So usually po, thank you and report comes together. And then repeat. Always repeat. Kasi you'll never know. Baka yung donor po na yon is after ng grant namin, for example, before pa yun matapos, kinakausap na po namin sila to share our ask, to tell them, ito pa yung mga need, which is our job is to make them understand kung ano pa po ba yung kailangan ng community na sinusuportahan namin together. And then second to the last po na tip is, as I've mentioned a while ago, always be predictable. So ang ayaw po ng mga resource partners natin or donors natin is nasusurpresa sila. So pag nag-usap kayo, nabibigyan mo ako ng report at this time, try your best to communicate with your donor and tell them na mabibigay nyo po yun or hindi nyo yun mabibigay. Because consistency or predictability builds trust. And again, it's easier to have a repeat donor than to find a new donor or a resource partner. So that's very, very important. The last tip po para sa mga NGOs katulad namin, again, content is the king. So yung mga projects po na na-explain kanina, let's maximize and leverage the use of communication channels, digital, particularly in this season, to share
where we are in the project, to make sure that we produce as much information as we can to inform the public, our donor, and other stakeholders kung ano po ba yung naging result or ano pa yung kailangan ng project at that moment. So I think that ends my presentation. Thank you so much. I'm open to answer questions later. Over to you, Ma'am Michi. Thank you po Ate Marlene at Ate Chris sa inyong pagbabahagi. Ang sunod po nating speaker ay si Dato Caleb Tikil Shawan. Si Dato Caleb po ay mula sa Magpet, Cotabato, pangunahing organizer ng Indigenous Peoples Organization sa kanilang lugar at chairperson at executive director ng Magpet Tribal Council of Elders. Siya po ay isang empleyado ng gobyerno na 7 taon po bilang Deputy Vice Chairman for Indigenous Peoples Affairs sa Magpet. Naging bahagi rin siya ng mga naganap na usapang pangkapayapaan o peace talk sa Mindanao. Lead person po siya ng IP Working Group ng Education Network Philippines. Si Dato Caleb po ay nagtapos ng Bachelor of Science in Engineering sa Central Mindanao College at kumuha rin ng doctorate degree in theology. Welcome po sa ating webinar, Dato Caleb. Welcome po. Welcome po, ma'am. Hello? Hello? Hello po. Hello po, sir. Okay. Simula na po ako, ma'am. Maganda Opo, pong naririnig po tanghali namin. sa lahat na nakikinig ngayon. Now, good high noon to all our listeners today, especially my comrades in INET Philippines who are listening to us today. I am very glad of those reporters' challenges from the message of individual speakers who gave challenge, especially the reports on education. So I am only capsulizing my message because I am running with the time, run by the time. So as hindi pa magdating siguro ng ilang minuto, baka matapos ito. I am reading to you my introduction, no? It is the situational message for the IPs, through the IPs or indigenous people. It is fortunate time that native people of this municipality, especially my very own tribe, Manobos, surrounding the hinterlands of our municipality, historically speaking, later retain the pure blood of the original settlers of the archipelago. In this way, the prejudices on both sides have been lessened and discovered that they live together peacefully. The tribe, the people are beginning to find their identity and they are developing pride in themselves. This is just the beginning of a long and harder struggle of the indigenous people. This is part, at least the foundation have been laid and truly cite the most necessary ingredients for the further development. Our people are in the welfare stage, not able to enjoy the basic necessities of life. They cannot yet face the harsh competition of the more advanced societies. There is really a need for a total transformation in their outlooks and values in order that they will survive in this world. They cannot even retreat from the hills to fight the establishments. And these people are poor. Yung sinabi ni Ma'am kanina na marginalized, poor and marginalized, poor in resources and have been neglected.
They have been sporadic campaign to look into their predicament, yet the efforts has not really taken off. Today, once ravaged communities are trying to start a new life in their old lands. We personally campaigned that these people would come within the folds of the law. Today, these people are no longer ashamed to be called manobos or what have you. Their people can now hold their heads high because we are natives. It is in the context of the manobos and others have decided to come together for their mutual interest and especially and for the survival in this highly competitive world. Among them, they have chosen a champion to fight their battle against the giants of mankind. The highland tribes, the Manobos, surrounding the municipality of Magpet, have pinned their hopes and have become embodiment of their dreams. Among them, we could lead our people to reaping the fruits of the promised land. The harmonious relationship between the different tribes, especially the indigenous people, started to soar up when the Christian settlers numbered and increased dramatically. So we continue our advocacy. We have our caption. We work together to make life better. Brothers and sisters, mga kapatid, fellow speakers, listeners of this seminar, I appreciate those groups reported that they have already practicing the IP education system as it is embodied or promulgated in the law, Republic Act 8371. Chapter 6, Cultural Integrity, Section 30. The state shall provide an equal access to various cultural opportunities. IP's through educational system, public or private cultural entities, scholarship grants, and other incentives without prejudice to their rights to establish and control their educational system and institutionally by providing education in their own language. So I'm only pointing at the last phrase here, last sentence, education, providing education in their own language. I do not know. I appreciate those who reported that they have taught, there are teachers who already taught the education through their own language. But as of in our places, in our municipality, when time I'm roaming around the school and listening to all teachers and looking at the curriculums, textbook of those pupils going home, I have not heard the teacher who taught the IP education or values of the IP using the IP language. In these cases, I do not know if this is implemented in our area. There are many teachers today hired from the DepEd, yet they are 50% IPs in blood and some IP were assigned in the ancestral domain area or the community school of indigenous people. But I am speaking situationally. IP teachers, but not using IP language. And even the history of the IP, the leader of the IP.
Even the pupils of the IP or children of the IP do not know the history of the IP. Halimbawa, example, the legendary story of our municipality and many other stories of the IP. Those children today, youth today, never know it because no one taught them. Now, I am asking, whose failure is this? It's the IP, it's the NCIP, or it's the DepEd? Now, I am only pointing to those teachers. Why? What is the problem? The problem is that they cannot teach the IP education, especially the knowledge and value system, because there is no textbook. There is no textbook provided and translated to other common language. Paano ngayon magturo ang guro? Walang textbook. Kahit na sa mga modules ngayon dito, tingnan natin ang mga kabataan. Meron bang IP education na nakaraan dyan na mayroong modules dyan? Wala po. Kahit sa history, o yung mga history, mga strange history from the other countries, from Asia. But in our very own history, it was not taught because no one knows and no one facilitated the development or creation of that textbook. Now, because no textbook, no curriculum. Walang curriculum dyan. Walang curriculum. How can the teacher teach what is the value practiced by the IPs before? And some of those teachers today graduated in millennial time. So they apply the millennial way. Now, even our youth today forget already the tradition, the cultures, the dances. Now, we can observe that during the graduation time. In the IP community, the dance is already a dance of the millennial dance. No? Some budots. What if the dance of the indigenous people taught to the children, because this is a part of our IP knowledge and value system. Education, another. So much for education. In the technical training, most of the Christian non-indigenous or IPs are very active in participating the technical training like TESDA. But in the IP, no one facilitated the IP youths, although they cannot afford to college or high school. Even in the technical training, there is no one who can assess them and promote and challenge them to join, to enroll in the technical training so that they can also avail the development of industrializing our country. Now, even you observe in the city, or in Kidapawan City, most of the industrialized families or industrialized people are non-IPs. Siguro, mabuti na lang kung mayroong dalawa dyan sa bayan o sa syudad ng Kidapawan. Why? Because until now, the indigenous people, youth who cannot afford to come or to study in college, they lost their hope because no one challenged them. Now, the birth of NCIP, IPRA Law, Republic Act 8371, is also the birth, the beginning and the birth of our advocacy. Since before we advocate, until now we still advocate for the rights of the indigenous peoples, especially
in the part of education. Education. Many of our youths today graduated in colleges, but they cannot avail or hired in teaching because of the executive order, DepEd executive order number 62. They standardize and they have not done the examination, but they can be useful to teach the IP education. Most of them are pure-blooded. They know culturally, traditionally, they can apply, but they cannot teach because they are lack of credentials or qualification. The first things that needs to do is that I am also challenging and suggesting to the DepEd. They are the lead agency of education to facilitate the way and convincing the several traditional leaders in collecting the culture, tradition, and practices and values and consolidating it, codifying it, and it will become a books to be the basis of teaching. But until now, we are still advocating. When will it happen? In Section 34, Rights of Indigenous Knowledge System and Practice, and to develop own science and technology, are entitled to the recognition of the full ownership and control and protection of their cultural and intellectual rights. They shall have the right and special measures to control, develop, and protect their sciences, technologies, and cultural manifestation, including human and other genetic resources, seeds, including derivatives of these resources, traditional medicines, and heart practices, vital medicinal plants, animals and minerals, indigenous knowledge system and practices, knowledge of the properties of fauna and flora, oral tradition, literature, and visual and performing arts. To all listeners, this is very important. The indigenous people is a sacred people because they can invent their own medicines, but there was no promoter to assess the technology or sciences of discovering the medicines. Even this pandemic time, the indigenous people has their own medicines of this. Even without the vaccines, the indigenous people has their own medicines. But the problem is that nobody will promote, nobody will assess, and nobody will guide those intellectual person who will guide them so that those medicines, herbal medicines and other genetic resources will be put into an industrial development. So here comes the problems of the indigenous people. Last week I was told to send different problems of indigenous people here in our municipality. I am not speaking on other areas and other municipality. No. Now, as I repeat, in creating the textbook, it needs a different tribes because in the Philippines alone there are 130, if I am not mistaken, 130 tribes who needs its own language. But in our place, in North Cotabato, there are 7 tribes. And individually, it needs a textbook. And I think that is the way why the DepEd cannot facilitate on creating textbook and curriculum because of this different tribe. Unlike the
brother or Muslim brothers. They have only one textbook. They have only they have a solid in madaris and madrasa. They have only one textbook. They can understand each other. But in the tribes or in the indigenous people, it's very hard because it needs to convene them so that they can be united. All leaders can be creating their own textbooks. Now, these are the problems arose today in our community of the IPs. Number one, the crisis of leadership. Why? I said there is crisis in leadership. Most of our leaders here almost eradicated by way of extrajudicial killings, by way of disputed in their own land, and by way of investors entering the ancestral domains and also investing in the ancestral domains. Where is now the lead agencies that has a primary role to govern the ancestral domains and holds the law and imposes the law? Because the community elders cannot really impose the law itself. It must be from the office of the government who has a lookout to the problems of the IPs. Number two, corruption. Number three, exploitation. Many leaders, organizations entering in the community of the IPs, using the IPs, presenting the IPs, but in actual nothing. Number four, peace and order. Most of them evacuated, transferred, or they are beaten, afraid if there is a war between the government and the other sides in their community. And that is the cause their children cannot go to school, stop going to school, because they are facing poverty because of some evacuation. Number five, no, there is no assistance sometimes in the local government, especially when the politicians determine IPs is not their supporters, they are neglected. Priority, they are less priority. So therefore, our faith still remain in advocacy. When will we realize this problem to be solved? We have already the EPRA law, but who are those people concerned to assess these people or this tribe? That's all for me, my report. Thank you. Marami pong salamat. Dito lang po natapos ang aking report. Ito po ay nagsasalita lamang dahil I am situationally speaking the situation of the IP. Thank you. Maraming salamat po, Dato Caleb, sa akin pong pakikinig sa inyong ibinahagi. Lalo pong tumitibay ang aking kalooban na sa kabila po ng maraming pagsubok, lalo na sa hanay ng mga tulad nating katutubo at lumad. Sa mga tulad kong kabataan, naroroon po ang pag-asa at ikakaunlad po ng ating edukasyon. Sa ikabubuti po ng ating mga komunidad at bilang kabataan po, na itatanim lalo sa aking pag-iisip, ano kaya ang magiging kontribusyon ko sa aking pamayanan? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Dadako po tayo ngayon sa ating open forum kung saan ay makakasama ko si Ate Vivey, ang communication specialist po ng ChildFund. Magandang araw.
Magandang araw po sa inyong lahat. Una po, marami pong salamat sa ating mga speakers ngayong araw na to, sa ating mga tagapanood, sa YouTube, sa Facebook, at sa atin pong FB Live at dito po sa Zoom. Ngayon po, para sa mga katanungan, maigi po sana na marinig natin mismo sa ating mga kabataang dumagat. Dahil naririto po sila ngayon. Gusto ko pong tawagin si Cristel, si Lester at si John Carlo Quirez, mga dumagat po from aming kabiyak sa komunidad, ang Reyna Federation of Parents Association po. John, Cristel, Lester. Hi Cristel, magandang hapon. Naka-mute ka. Ayan. Hi, Cristel. Magandang hapon. Oo. Maraming salamat at naririto kayo ngayon. Ano ang inyong mga katanungan sa ating mga tagapagsalita? Para naman po sa bahagi po sa amin sa tribo po ng Agta-Dumagat, ay nais ko pong magkaroon ng tanong para po kay Ma'am Lori Victor po. Kami po ay mga estudyante ng sentrong paral ng mga Agta, kung saan ang IKSP din po ay amin isinasabuhay na din o sinasagawa. Ngunit yung pong tanong ko po ay paano po makakatugon ang katutubong edukasyon o ang IKSP nga, batang na kinder, paaralan, dahil dito po sa mga batang tulad nila, nagsisimula po ang pundasyon ng edukasyon. Yun pong transition po ng daycare to DepEd elementary, lalo na po ngayon na sa panahon po ng pandemic, ang mga bata po ay hindi po masyadong limitado po yung mga paglabas po. Maraming salamat, Cristel. Manang Lori, naririyan ka po. Narinig niyo po, ma'am, ang katanungan ni Cristel. Magandang hapon, Cristel. At sa lahat po ng nagbahagi, maraming salamat po sa inyong mga nasabi po, nakikita po natin ang ilang mga naabot ng IPED na sinasagawa ng DepEd. Nakikita rin po natin na marami pa rin pong mga hamon na ating kinakaharap. Balikan ko lang, Cristel, ano po yung tanong mo, kasi medyo nawala ng konti. Sabi mo, may yung sitwasyon ng transition mula sa daycare at saka sa elementary. Anong nangyayari? Dahil po yung pong mga daycare po, para pong kakaunti po yung involvement po sa IKSP po. Medyo sa elementary lang po nakafocus. Okay. Ang DepEd kasi nakatutok siya sa kinder hanggang grade 12, hindi saklaw ng DepEd yung daycare. Ngunit may ilan nang naging hakbang upang makausap ang DSWD, kasi ang DSWD ang siyang may hawak sa daycare natin. Mahalaga yung ugnayan na yon para nga sana mas mabigyan din ng pansin sa pinang IKSP natin pagdating sa daycare. So mahalagang obserbasyon yung binigay mo at malaking tulong na nailabas mo siya ngayon at magiging gabay namin yon para sa pag-uusap sa DSWD. Baka pwedeng tignan yung paano magdugtong halimbawa ang sinasagawa sa DepEd at saka doon sa daycare. Tama yung nabanggit mo, ilang mga IP leaders at elders din natin ang nagbanggit na sana ang usapin ng IKSP nga ay talagang mula sa pinakabata, di ba? Mula sa sanggol hanggang sa kahit lampas nga grade 12 kaya may panawagan din para sa TESDA at para sa kolehiyo at kahit na sa professional na buhay pag ang isang tao ay adult na ba, no? Dapat patuloy pa rin yun. Yun yung titignan namin paano yung ugnayan sa DSWD. No? Salamat. Maraming salamat po, Manang Lori. Cristel, maraming salamat po. Maraming salamat sa napakaganda mong tanong. Tawagin ko si Lester Quirez.
Lester, may tanong ka ba? Si Lester po ay kapatid nating dumagat mula sa General Nakar, Quezon. Siya po ang namuno ng ating kasal kanina. Wala po siyang tanong, Kuya Neil? Opo. Si Giancarlo Calzado po. John, meron ka bang tanong para sa ating mga speakers? Hello, John. Hi po. Good afternoon. Sige, tanongin. Ano ang tanong natin, John? Sa ngayon po, pong panahon ng pandemya, kami po mga kabataan ay limitado lamang gumalaw. Kagaya ng paglabas ng bahay at pakikipag-usap sa mga taong kapwa katutubo. Ano po kaya ang pwede ninyong maipayo sa amin bilang kabataan? Sino ang gusto mong tanungin, John? Si Manang Lori ng DepEd, ang ating NCIP Commissioner from Central Mindanao, si Ate Chita ba? Si Ate Marlene ba? Kahit sino lang po yung good. Okay, sige. Tawagin ko na lang si Ate Marlene, dahil siya ang ating education program specialist para mapayuhan ka. Ate Mar? Yes po, Bibi, pasensya, medyo nagka-cut yung connection ko. Pwede bang maulit yung katanungan ni Carlo? Carlo, pakiulit. Sige po. Sa ngayon pong panahon ng pandemya, kami pong mga kabataan ay limitado lamang gumalaw kagaya ng paglabas ng bahay at pakikipag-usap sa mga Tagalog at kapwa katutubo. Ano po kaya ang pwede ninyong maipayo sa amin bilang kabataan? Sa ngayon po, base sa patuloy naming pakikipag-coordinate sa ating mga partner communities, ay karamihan sa mga communities kung nasaan ang programa ng ChildFund ay ipinapatupad ang modular learning ng Department of Education. So yun din ang iprino-promote sa ngayon ng mga partner organizations ng ChildFund. So maaaring dahil kagaya ng sinasabi ng DepEd ay pangunahing prioridad nila ang kalusugan, so kaya nananatili tayong wala pang face-to-face classes sa ngayon. So maaari sigurong ipagpatuloy yung pakikipag-coordinate sa mga guro sa ating community dahil sila yung namumuno pagdating sa implementasyon ng modular learning sessions, modular learning delivery sa ngayon. Sana nasagot ko yung katanungan mo dyan, Carlo. Salamat po. Maraming salamat dyan. Maraming salamat, Reina Federation of Parents Association. Dahil po nandito rin kasama natin ang ating mga kabataang katutubo ngayon. Meron po tayong question para sa DepEd. Manang Lori, ito po ang katanungan para sa inyo. We also want to hear from DepEd on the condition of the almost 2.9 million IP learners based on DepEd 2019 enrollment data who may not have enrolled po this school year, given nga po the complications to access education brought on by this pandemic, ma'am. Opo. Totoo po yun na ang isang grupo po na apektado ng sitwasyon talaga ngayon, yung ating mga pamayanan at mga learners na nasa malalayong lugar, yung mga nasa remote areas. Marami-rami po diyan ay ang ating mga katutubong mag-aaral. Kaya ang isang ginagawa po namin, minomonitor po namin kung kumusta ang enrollment, kumusta ang halimbawa ilan ang hindi naka-enroll, ilan ang naka-enroll,
At tinitignan namin ano ba ang angkop na mga intervention. Natanong din po yun kanina sa chat box, ano ba ang maaring isagawa. Ang nakikita po namin maliban doon sa modular, ano po, dahil yun nga ang pinaka angkop. Kung titignan natin ang sitwasyon ng maraming pamayanan sa remote areas. Mahalaga ang isang hakbang na sinusubukan at meron na po tayong DepEd order na lumabas. Ito po ay para sa tinatawag na learning support aids. Ito ay ang mga adults din sa pamayanan na maaaring maka-partner ng ating mga magulang para sa paggabay ng ating mga learners. Ngayon, kinikilala din naman ng DepEd ang pagpapasya ng ibang mga magulang na talagang lumayo kung saang pamayanan sila. May iba kasi talagang pumunta sila sa mas malalayong lugar bilang paraan ng pagpoprotekta ng kanilang sarili. Ano po? So may mga ganong sitwasyon din po. Ang nakikita po namin, at siguro ito na rin ang nais kong banggitin kay si John Carlo yata kanina, hindi ko na maalala. Parang si John Carlo yung nagtanong, ano ang pwedeng gawin? Dahil, ayun. Alalahanin po natin na buhay pa po ang ating katutubong sistema ng edukasyon sa pamayanan. At sumabay po tayo sa daloy ng edukasyon na ito. Dahil may paaralan po o wala, nandyan ang ating katutubong sistema ng edukasyon. Nandun pa rin yung kakayahan natin na magbilang, di ba? Alam natin ang mga iba't ibang hayop, halaman sa paligid pag sumabay po tayo sa daloy ng buhay ng pamayanan. At itong pagkatuto po na ito, ang patuloy na pundasyon natin. No? Kahit anong mangyari, pundasyon natin yan. Kaya kahit sabihin pa natin na may mga pagkakataon na baka hindi makatuloy ang mga bata sa formal school, ang tinitignan po naming posibleng, parang sinusubukan po namin ito bilang parang option ba o isang posibilidad ay kung may pagkakataon na maabot ang mga pamilya na ito at yun ang isang susubukan talagang gawin sa ating ng ating mga personnel sa field, mapag-usapan kung paano mabantayan ang pagkatuto ng mga bata sa katutubong paraan. Dahil yun nga po, buhay ang katutubong sistema ng pagkatuto at ang katutubong kaalaman, lalo na sa mga pamayanan kung saan sinasabuhay pa ito sa lupaing ninuno. So yun po ang ilang mga options. So yun nga po, of course patuloy ang modular, tapos yung mahalaga yung tinatawag nating learning support aids, tapos yung pagpapalakas at pagbigay suporta sa katutubong sistema ng edukasyon bilang pagpapatuloy ng learning. Kaya sa katutubong buhay po talaga, totoo yung education must continue. Hindi talaga siya natitigil. Yun po yung ilang options na tinitignan po natin. Maraming salamat po, Manang Lori. Meron po tayong tanong na galing po sa ABS-CBN News Digital. Sabi po nila, ito po ay patungkol sa DepEd po. According po sa Save Our Schools Network, it estimates that around 5,500 LUMADs stopped schooling this year due to the pandemic. The group said that most of the students don't have electricity, gadgets, and internet access po. The network added that some of the modules are not appropriate to the situation and culture of their sector. Do we have interventions po ba for them? And how do we ensure that they will go back to the formal education system po? Salamat po. Yung nabanggit ko po kanina ay yun din po yun. Iba-iba nga po ang magiging pamamaraan natin doon sa mga mas naaabot, kaya pa pong ma-introduce o susubukan po yung mga modules. Pero para doon sa mga sitwasyon nga na nangangailangan po ng magulang, ng katuwang, nandoon po yung learning support aids po na option. Para doon naman po na ang kanilang naging desisyon ay lumayo mula sa ibang mga pamayanan para nga maproteksyonan ang sarili nila, titignan po yung posibilidad na makausap ang mga magulang upang mas maging may gabay po ba para matignan kung paano natututo ang mga kabataan sa katutubong sistema. So yun po yung ibang mga interventions po natin na
ginagawa po sa ngayon. Ang mahalaga po talaga dito ay yung monitoring. Pag nagdesisyon ang pamilya po na huwag munang lumayo muna, we respect that. Ano po, i-respect po natin yun. Bahagi po yun ng pagsisigurado na maging maayos ang ating mga learners at ang kanilang pamilya, ang kanilang pamayanan sa panahon sa ngayon. Meron po tayong dalawa pang katanungan. Para po ito sa NCIP at muli po para sa DepEd. Yung sa IP schools po natin ay ngayon being branded by military as communist training grounds, allegedly po. Ano po yung action to support the IP children whose learning is disrupted because of this branding? And second question po, ano po ba yung mga action na being taken para po ma-ensure na yung ating mga IP schools in the future will not be discriminately branded easily by military and government as communist supporters po? Maraming salamat po. Sino po ang mauuna po? Sorry. Sige po, Ma'am Lori, kayo na lang po muna dahil challenging pa rin po ang internet connection ngayon ni Bay Jennifer Limpayen. Sige po, maraming salamat po. Sa DepEd po, may policy po tayo na ang tawag po ay yung ating schools as zones of peace. Schools and learners as zones of peace. At ito po ay itinataguyod ng DepEd. Lumabas na po ang DepEd order na nito last year. At bahagi po ng pagtataguyod ng DepEd order na ito ay ang pagbibigay po ng oryentasyon sa mga school heads, teachers tungkol sa usaping pangkapayapaan. Ang isang matingkad na natutunan po natin sa mga nakaraang taon, dahil kung tutuusin naman po, kahit sa mga nakaraang mga taon, may mga paaralan po tayo na nasa conflict areas. At ang isang matingkad talaga na natutunan po natin ay gaano kahalaga po ang pakikipagtuwangan ng paaralan at ng pamayanan upang itaguyod ang usaping pangkapayapaan. Kaya ito pa rin ang nananatiling isa sa mga batayang prinsipyo at direksyon ng DepEd na kailangan maayos o kailangan matibay ang ugnayan ng ating mga public schools at saka ng pamayanan, at kailangang mag-usap po talaga dahil iba-iba ang konteksto ng conflict sa ating bansa. Nandoon din po ang usapin na ito sa pagdating sa mga community-based na mga paaralan po natin. At yun nga po, nandoon po yung pagtugon ng DepEd sa pamamagitan po ng pag-report. Pag may nagpadala po ng report sa DepEd, halimbawa ng mga violations or ng mga cases, halimbawa, ito ay agad-agad na pinapadala sa ating meron po kasing mechanism ang gobyerno, interagency po siya at CWC. Doon po pinapadala ang mga reports upang makita talaga ng iba't ibang ahensya na ito ay concern at kung kailangan ay iniimbestigahan po ito para makita talaga at mabigyan ng maayos na response. Mahalaga po mahalaga po talaga dito yung advocacy tungkol sa usaping pangkapayapaan, at bahagi din ang isang hakbang din ng DepEd, bahagi ito ng learners and schools as zones of peace, ay yung tinatawag din nating peace education. Sa ating curriculum, tinitignan kung paano maging bahagi ng pagtatalakay ng mga paaralan ang usaping pangkapayapaan. Siguro ito po muna ang aking ibabahagi po. Siguro baka may ibang pagkakataon na mapag-usapan pa siya ng mas detalyado po. Opo. Maraming salamat po, Ma'am Lori, sa inyong tugon sa isa sa mga katanungan. Sa ngayon po kasi ay kachat ko si Bay Jennifer Limpayen, at dahil nga po nahihirapan siya sa internet connection, isusulat po niya yung kanyang kasagutan
sa FB Messenger po. Ngayong araw na to nabigyan tayo ng halimbawa sa isa sa mga pinagdadaan ng balakid ng ating mga katutubong mag-aaral, ang internet connection. Kung tayo ay nahihirapan, paano pa kaya sila? Katulad ni Ate Chita, nagpunta pa siya ng ibang lugar, malayo sa kanilang tahanan para lang magkaroon ng internet connection. So habang hinihintay po natin ang sagot ni Bay Jennifer Limpayen, gusto ko pong tanungin si Apple. Apple, maraming salamat sa iyong pag-moderate ng ating webinar. Napansin ko kanina, sabi mo kanina, naisip mo, ano kaya ang pwede kong mai-contribute sa aking pamayanan, Apple? Gusto kong marinig ang iyong mga ideya mula dito sa talakayan natin sa webinar. Anong naramdaman mo? Anong mga naiisip mo? Masaya po kasi isa po ako sa mga napili, and then hindi ko po in-expect na sabi ko sa sarili ko noon nahihiya ako, tapos ngayon nandito na ako, naging moderator na rin ako international, tapos ngayon national naman po. And then po medyo naputol po ang model. Ayan. Pakiulit mo nga yun, Apple. Masaya po ako kasi ako po ay napili po sa ganitong mga event, and then hindi ko po akalain na galing na ako sa international, nandito na naman ako sa national, and then nakakatulong din po yun na ma-enhance yung aking mga skills at abilities. And then po at my young age siguro wala pa akong masyadong ambag, but sa pamamagitan ng pagsali ko ng mga organization, at salamat na rin sa ChildFund at sa Hauman Incorporation dahil binigyan po nila ako ng pagkakataon na ma-enhance yung aking skills pa. Actually, may skills na ako dati pero mas lalong na-enhance pa dahil nakasali ako sa mga ganitong event. And then noon nahihiya ako, pero ngayon ang kapal na ng mukha ko kasi dapat talaga hindi tayo maging mahiyain pagdating sa mga ganitong bagay. Huwag tayong maging mahiyain kasi walang mangyayari sa buhay natin pag naging mahiyain tayo. So go lang. And then at my young age natutuwa din ako kahit na wala pa akong masyadong ambag as an IT, sa pagkakataong ito through this parang as a youth, parang ako na rin yung magiging model sa mga kapwa ko IP, or hindi lang sa kapwa ko IP o sa mga youth sa dito sa bayan ng UP, or hindi lang dito sa bayan ng UP kundi sa buong mundo, na dapat na ay ganyan dapat ang gawin, dapat hindi tayo maging mahiya. Ipakita natin kung anong kakayahan meron tayo at maniwala ka lang sa kaya mo, kasi kung kaya ng iba dapat kaya mo rin. Yun lang po. Ayan po, narinig natin direct from our Teduray Youth from Municipality of UP. Tama ka, Apple. Napakagaling. Kailangan ipagmalaki natin ang ating katutubo at lumad na pagkakakilanlan. Huling katanungan na po, hindi pa rin po makakonect si Bayjen. Ipapadala ko na lang po offline yung kanyang sagot doon sa tanong sa IP schools na nababrand as communist training ground. Yung last question po kay Ma'am Lori, ang tanong po dito is, may plano po ba ang DepEd na magsanay ng mga katutubo mismo bilang mga magiging guro natin? Ito po ang huling katanungan sa ating webinar na ito. Apo. Nagsimula po ang pagsasanay ng mga guro, katutubo man o hindi. Basta sila po ay na-assign sa mga paaralan na maraming mga katutubong mag-aaral. Nagsimula po ang training under the IP-Ed program noong 2013. Taon-taon yan ginagawa. Basta tapos noong lumabas ang ating pulisiya tungkol sa hiring, ang requirement bago sila maipadala sa paaralan, kailangan may training sila.
Ngayon, nabanggit ko nga po ano po ang pagsasanay para sa ating mga guro ay para sa mga katutubo at hindi katutubo. Basta na ma-assign sila na doon sa mga paaralan na maraming mga katutubong enrollees. Nais po natin sa darating na mga taon, nais po nating ma-expand ito, mapalawak pa, at ang advokasiyang para sa IPED ay talaga namang para din sa lahat. So yun po, ang mga trainings po na ito ay ginagawa po at the division level at ginigiyahan po ng regional at saka central office. So basta meron pong hiring at yung mga teachers na bago at school heads na bago doon sa lugar, nabibigyan po sila ng pagsasanay. Maraming salamat po. Maganda pong malaman yan, Ma'am Lori. Sa mga naging tagapagsalita po natin ngayong araw na ito, mula kay Bay Jennifer Limpayen, kay Ma'am Lori Victor, kay Kuya Tubag, Ate Chita, kay Datu Caleb, maraming salamat po. Iti-turn over ko na po ang floor para sa press statement mula po kay Professor Flora Arellano. Maraming salamat po. Press statement on National Indigenous Peoples Month. Theme on ensuring a sustainable quality and culture-based education of Indigenous peoples, 23 October 2020. The Indigenous people here in the Philippines, around 113 IP groups, remain to be one of the most marginalized and neglected sectors in Philippine society. Indigenous communities continue to face systemic problems of poverty and land ownership. They lack access to essential government services and are unable to effectively participate in governance. Their livelihood and way of life are persistently threatened with economic activities such as mining and logging. Likewise, access to education for Filipino IP learners remains difficult despite constitutional, national, and international laws and declarations that recognize and guarantee the rights of all, including Indigenous peoples. This includes maintenance of their own schools and for them to carry out their educational activities and the use of teaching of their own language. As the nation celebrates National Indigenous Peoples Month this October, we in INED Philippines would like to reiterate the importance of ensuring a sustainable quality and culture-based education for our learners in the indigenous communities. We also want to hear from the Department of Education on the condition of the almost 2.9 million IP learners based on DepEd 2019 enrollment data who may or may not have enrolled this year, given the complications to access education brought on by the coronavirus pandemic. We appreciate the presence and efforts undertaken through the DepEd's National Indigenous Peoples Education, NIPED. However, we continue to ask for further cooperation and Indigenous peoples' participation in developing more education policies and curricula that are well-resourced, culturally sensitive, and aligned with the learning needs of our IP learners. To ensure that no one will be left behind in education, including our marginalized IP learners, we encourage the DepEd and the national government to first create an enabling environment for stakeholders partnership with the DepEd and vice versa to support the development of a sustainable, quality, and culture-based education in IP communities, institutionalize Indigenous people's participation in decision-making in schools and education as a whole, provide for the establishment of community learning centers in 100 identified communities without access to government schools, more so in this time of pandemic, hire, train, and deploy IP teachers to teach in IP community schools, consequently gather IP leaders as resource persons and as partners in the drafting of curricula and learning materials made for and by IPs. Higher budget allocation for the implementation of programs
under the National Indigenous Peoples Education. Inclusion of IP learners under Alternative Learning System, ALS, expand the framework, learning strategies, and curricula of the government's ALS, given the difficult circumstances and different learning needs of marginal communities. It must be contextualized, learner-centered, and culture-based. Interagency cooperation and strategy between DepEd, CHED, DOLE, TESDA, DOH, NCIP, local government units, the Council for the Welfare of Children, and all other concerned agencies to address and arrest the increasing number of children and youth who are out of school and deprived education. We call on all stakeholders to work together in advancing the rights of our indigenous peoples. Walang dapat maiwan, walang maisasantabi. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Professor Flora. Sa lahat po na ating tagapagsalita, muli maraming salamat po sa inyong oras, sa inyong mga mayayaman at mahukulay na ibinahagi sa ating lahat ngayong araw po na ito. Sorry po, nawala lang ako. Ayun, maraming salamat po sa Education Network, sa pag-iimbita rin po sa ChildFund Philippines para maging bahagi po ng napakahalagang webinar na ito. At mabuhay po lahat ng mga katutubo at lumad nating kapatid. Special shoutout po kay Bay Jennifer, kay Ate Chita, kay Kuya Tubag, kay Marlene, kay Chris ng ChildFund, kay Dato Caleb. Ang hirap po talaga ng connection, especially after ng bagyo. Pero tulad ng bawat bagyo, na kaya natin itong lagpasan basta tayo ay nag-uugnayan, nagtutulungan bilang isang komunidad. Maraming salamat po sa inyong lahat. Apple, maraming salamat sa iyong pag-moderate. Maraming salamat din po. Salamat. Sa ating mga kapatid na dumagat, maraming salamat. Kila Cristel, kay Jan, Lester, kay Carlo, sa ating po mga kabiyak sa komunidad, maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga participants dito sa Zoom at sa FB. Gracias! Maraming salamat po. Maraming salamat. Pwede po ba natin iyon ang ating mga videos upang sa ganun po ay tayo ay makapag